That's an eternity of basketball ahead of us. Another beautiful steal perpetrated by Todd White. The action continues. The let's go situation here. Alex Adigan going up against a double team. Jeffrey Moore has access to the bucket. Watch yourself on that normal replay of that last bit of action. Was Juan Fernandez actually wanting to dish up the against Master Jaworski? We're crossing the twilight zone. That's an eternity of basketball ahead of us. We're about to start another episode of An Eternity of Basketball. Episode 85 will be coming up very soon. But in the meantime, we are going to remind you that we're part of the Globally Ballin Network. And the latest episode of Who the Heck Are We? Ang guest nila si Senador Juan Miguel Migs Zubiri, former Anis World Champion. He's going to talk about martial arts, Cali Illustrisimo, and all of that. Yung primo ko, ang guest nila. So, paantabayanan niyo po yan. Watch it on their page. Hang time with Denise Dinsay, her guest, Michelle Cobb from De La Salle University. Volleyball talk naman yan. So check out Hang Time with Denise Dinsay. Check out the Globally Ballin Network, www.globallyballin.com. Visit that website for all their projects, audio and video, and check out their social media as well para makita nyo all the shows in the network. Para sa amin naman, nasa YouTube lahat ng episodes namin except for the latest five, which you can still find on our Facebook page. You have to go to YouTube if you want to access all the older episodes of AEOB. And of course, linktree.com/globallyballin is the link that you need to access everything I just told you about right now. So yun lang kailangan nyo, linktree.com/globallyballin. Ito naman, Cuts Apparel, partner natin yung mga yan. Customized company uniforms as well as their cycling. May mga cycling outfit na sila ngayon. Cuts Apparel at Cuts Apparel PH. All right. So here we go. This is episode 85. Ah? 85 na tayo sa AEOB sa umagang ito. Ako si Charlie Cuna, kasama ko si Ventura. Yung pangatlo namin today, si Jay Mercado yan, magjo-join sa maya-maya. Si Noel Zarate, nasa Clark Bubble para sa FIBA Asia Cup Qualifiers. At busy sila dahil may games today. So pass muna si Noel dito. So Jay will join us later on. So sa araw na ito, our guest, of course, we're very privileged to have one of the greatest centers in Philippine basketball history, the defense minister, ang kanyang nickname because he loved to play on that side, no, sa defensive side of the court, but he wasn't too bad as well on the offensive side. Ayun, jump shot na yan, halos sigurado yan from the perimeter and had low post moves as well. And he would block your shot.
Nakasmile pa sa'yo, may dimple pa. Pang artista. Artistahin talaga yung dating. No? So he had a long 17-year PBA career. A storied amateur career, played for the national team as well many times. We're going to talk about all of that. Had a couple of brothers who played in the PBA. Pag-uusapan din natin yan sa araw na ito. So many awards, so many accolades. We better start it already. Our guest, Coach Jerry Codiñera, is with us sa araw na ito. Coach Jerry, welcome to the show. Hi, good morning, Sid. Good morning, Charlie. It's nice to be here in your program. Thank you. Thank you. Thank you for accepting our invitation, Coach. No, syempre, we're gonna go through your entire career, kung paano ba nag-umpisa yung the legend of the defense minister who played 17 years in the PBA. So many awards na nakuha mo, Coach. Coach, we were talking about it. You grew up in the Singalong, Malate area in Manila. Your father is a legend in a different sport, no? Baseball. Baseball. Yung para kay Coach Boy, no? So, paano ka naman nag-gravitate towards basketball? Na-impluensya ka ba? Si Harmon ba nagdala sa'yo sa basketball? Si Coach Boy, nag-baseball ka ba nung bata? Paano ka nag-umpisa dito sa sport na ito? Well, syempre, of course, it was greatly influenced by yung Chris Patoyota talaga eh. Kasi at that time, ano talaga yung ano ng tao talaga is yung Chris Patoyota. So everybody is talking about Philip Cesar, Fernandez, Jaworski. So pag hindi ka nagba-basketball doon sa lugar namin, parang ano ka, wala, baduy ka, wala ka, malayo ka sa parang wala lang, hindi kulang, may ganun. So tapos yun. Meron akong uncle na who played for FE also under Coach Turo Valenzona, pero na-injure siya. So yun, it started there. Tapos yung mga puro pick-up games lang. And tapos slowly, unti-unti, yung older brother namin tumangkat from 6'1 naging 6'4 siya. Kinuha siya ni Coach Turo Valenzona under Skip Agkawili. Mm-hmm. Yung mga proponent na Milo Best ng araw. Si Coach Tatang, kung tawagin nila. So yun, kinuha yung brother ko sa FEU Juniors. And doon, yung lahat nag-started. He's trying to, parang influence me to get into basketball, yung older brother ko. Pero syempre, ang basics ko, sama eh. Talagang, di talaga ako marunong eh. Talagang basketball, yung sa baseball talaga lahat ang formative years namin. Kaya it's so difficult yung transition. So baseball talaga yung first sport mo. But because of Coach Boy, no? Yes. So naglaro kayo competitively, naglaro kayo ng baseball talaga? Yes, oo. Halos nag-semi pro ako sa baseball sa under Philippine Constabulary. Enlisted member ako way back. Kami nila Coach Ronnie Magsano, my brother. Sa basketball, baseball din kami ron. I was playing dual sport na rin ako. At that time, parang yung kay Bo Jackson. Ewan ko, naalala niyo. Siyempre naman, just do it. Another day, another hobby. Baseball and football eh. So sabay yun, hindi big deal sa akin yun. Kasi nung high school ako, I'm playing two sports. First sem, basketball. Second sem, baseball. Parang ganun. So umabot talaga hanggang high school. Ah. Okay. Anong position nyo sa baseball, Coach? Nung I started sa Little League, left field. Left field, right field. Pag mahina ka, sa right field ka muna. Then left, then center, then I was being groomed na mag-pitch. Naging pitcher din ako talaga siya. Nung medyo nag-semi-pro ko kasi father ko was looking at Japan eh, para makapag-semi-pro eh. Pero hindi talaga. Coach Turo talaga kasi sabi niya, bakit ka pa mag-baseball? Overhype ka dyan. Dito ka na sa basketball. Parang ganun. Oo nga. So, sabi ko sa anak ko, Che, kung natuloy kang pitcher, di para ka na si Randy Johnson, ano? Oo nga. Matangkad ka pitcher, di ba? Ang hirap, Sid, kasi bugbog eh. You're throwing around mga 80 to 90 pitches per practice. Talagang solid talaga yung shoulder mo. Ang control, mahirap. Siyempre, and the worst part nun, ayoko pa pitch ng father ko ng slider, yung curveball, sinker. Kasi nakakasira sa elbow kasi. So, sabi ng father ko, puro fastball ka lang, tsaka off-speed, ang bato mo. Yun ang training niya sa akin. O, kaya, limited din talaga. Kailan ka nag-decide, Coach, na talaga nahiligan mo ang basketball over baseball eventually? O parehong you have a love for both of these sports, tapos medyo nag-drift ka lang sa basketball talaga dahil nga kay Coach Turo o yung mga outside influences mo?
ang ano talaga, ang the most yung crucial part is yung third year high school ako, parang inabolish na yung baseball sa UAAP calendar. So okay. I was forced, ayang naman, magbabayad ako ng tuition fee. Sabi ko, I will try my luck sa basketball. Doon talaga, doon ako nag-focus. Then, sabi ko, sana malain up ako. Kung hindi, I will transfer to another school. Sabi ko, kasi si Mr., yung the late Henry Cowanco is getting me to play for LaSalle in preparation sa college, LaSalle Green Hills. So, sabi ko, kung makukuha ko yung transcript of record ko, eh well, okay, pero wala. Hindi talaga sabi ng UE sa akin high school, no, andito ka na, I will take care of you. At that time, si Mr. Coach, the late Baby Dalupa ng our sports director. Ayos, hindi ka talaga bibitawan ng UE, no? Talaga. Pero before that, you na mention ka sa akin, Coach, nagkukwentuhan tayo ng isang araw. Before you went to UE, you were at St. Anthony. Yes, sa Manila, 'di ba? Yung school mo. May mga ibang legend ka rin na nakasama doon, 'di ba? Na player nung panahon na 'yon. Yes, oo, oh, maraming si of course, siyempre si Ed Cordero. Came from St. Anthony from grade school, high school, and of course yung boyhood hero namin, Hector Calma. He's just how many steps? 20 steps lang sa bahay namin 'yon eh, si Heck. Eh. Talagang if we see pagka dumaan 'yan sa kalye namin, yung naka-escort yan eh, Ford escort na naka-lower. Galing mag-auto ni coach si Papa Hector eh. Tapos si Hector, idol, gano'n kami oh. And yun talaga, I didn't expect magsasama kami sa Northern Cement. Sabi ko, buti nung first day, nagkita kami. Puta, idol, sabi ko, musta ka na? Siyempre, starstruck ako eh. Oh. Idol na yan eh, oh. Kilala ka rin niya, alam niya na nandun kapitbahay ka lang. Yes, classmate niya yung auntie. Tita ko eh, classmate sa school. Ibang lang. Yan, Coach, nabanggit nyo kanina, Chris Patoyota yung nag-introduce sa'yo sa basketball. Kanino ka ba? Chris Patoyota? Toyota talaga ako. Ang problema, yung tickets namin sa UE, siyempre kay Mr. Dalupa nang gagaling. Tapos lahat, size 15 ako at that time. Lahat ng ano ko, supply ko ng rubber shoes, nang gagaling kay James Hardy. Gagaling kay Al Green. I don't know kung maalala wow. Niyo. Oh, si Glenn Hagan. Oh. 15 yun eh. Al Green, yung 15 din yun. Yung left-handed na guy. Oh. Mm-hmm. Yes, yes. James Hardy, yung 6'11". 15 yeah, siya. Utah Jazz yun. Oh. Sabi ko, Diyos ko po. Eh, sige, Chris, papasa. Sige, balance lang yung panonood. Pero pusong Toyota. Toyota, pero Chris pa yung so, ang talagang sumuporta sa akin sa high school. Yung mga sapatos mo pala. Sino idol mo doon sa mga yun? Chris pa Toyota or any other team at that time when you were young pa, growing up, learning basketball? Jaworski, Fernandez, yun talaga eh. Abby King, mga big guys, Jaworski, Arnaiz, tapos sa Chris pa side, Cesar, Gitape, oo, gagaling, oo. Nakalaya mo later on, ikaw yung magsasucceed kay Philip Cesar na Tapal King, di ba? Oo nga eh. Hindi ko rin na-expect na gano'n. Defender ka na ba noon? Parang may pride ka na ba sa depensa nung panahon na yon, nung high school ka pa lang? Was it one of your fortes already? Iniisip mo na pwede ka mag-excel on the... Kasi di ba usually pag bata ka, gusto mo shumut. Di ba? Yun yung objective eh. Pero were you already defensive conscious nung panahon na yon? Yes, that was the parang the trait, the character na talagang inuulit-ulit sa akin ng coach. What you need to learn, sinasabi tatlong bagay lang: bumlak, rumibound, dumipensa, umiscreen. Apat lang yan tatanda mo, huwag mo na isipin yung iba. Yan lang gagawin mo, pagka-rebound mo, mayroon magdi-dribble yan. Look for the outlet pass. Tapos rebound, lahat ng dadaan dyan sa harap mo, blockin mo. Basta very simple lang yung instruction sa akin. Block, rebound, screen, defend. So, tapos just raise your hand, don't put it down. The usual. So talagang from way back center, natural center talaga ako. Mm-hmm. Yeah, yeah. And, big man talaga. Oo, yun talaga, big man. Ako lang pinakamalaki sa high school at that time. And Mike Facundo eh. So talagang battle kami ni Mike noon. I don't know, kilala niyo yung Mike Facundo. Oh, syempre. Ateneo. Yeah, yeah.
May nagtanong nga nung pinost namin na ikaw yung guest namin for this episode. Immediately may nag-comment dun sa post namin sa Facebook page na ask you daw about Mike Facundo and your matchups with him and all of that. Anong naalala mo kay Mike Facundo? Kasi maraming hindi na naalala si Mike Facundo because he left the country. Hindi na nga siya tumuloy sa UAAP career niya, di ba? Hindi na nag-PBA yun eh. Actually, nagkita pa kami ni Mike sa Forbes eh. Merong isang, ano ron eh, appearance. Well, si Mike, nako, at that time, siya terror siya sa high school, juniors. The other one is si Mike talagang syempre he's way ahead of me when it comes to skills. Ang lakas niya, para talagang German, ano talaga siya. German, kita mo yung state, pag tumayo siya, ganun talaga, big body, lakas sa rebound, scorer siya. Eh basta ako, rebound, block, screen, di naman ako sumashoot. But we beat them, Ateneo, that time, sa juniors. Oh. In third year to. Oh. Anong height niya, coach? Magkahit ba kayo o mas malaki ka? 6'5". Pareho kami. Pareho kami 6'5". Ah, okay. Okay. Si Mike, rebounder, intimidating, presence. Hanggat nag-teammate kami sa amateur. Ni Mike. Would he have made it to the BBA, coach? Kung hindi yes, kamalis? Of course. Oh, yes. Oh, naman. Hindi na nagtuloy si Mike. Eh. Alam mo naman si Mike. Bago kami mag-game sa Magnolia, nagbabasa pa ng libro. Aral si Mike. Now he's working with Citibank ata. Hindi ko na I don't know kung nasa na si Mike eh. Coach, may nangangamusta sa iyo. Ano? Si Etok Lobo. Hello, Jerry. Kumusta na? Uy, dako. Etok Lobo. Per star. Oo, deadly yan. Yung dalita, oh. No? At Dasalya. Yeah, sabi, sila magka-partner. Oo, talagang scorer, gunner. With ano? Huh? With Marte Saldana and Ray Lazaro. Yeah. Oyo, FPU. FPU boys. Kamatorya ng Mika. Mahina 20 dyan. Mala sa 20 dyan. Pinag-uusapan mo nga Turing Valenzona and all of that. Tapos hindi ka nag-end up sa FPU, no? Yeah, oh, it's like that. At that time, nagkuha ako ng exam. I passed the exam. Tapos nakalimutan, parang nasaran ako ng enrollment, so talagang nag-apologize nga sa akin si Coach Agkawili, galit na galit sa kanya si the sister of Tita Cory, si Josephine Reyes, yung elder, kasi hindi ako nakapasok sa junior, so nag-move ako, nasa UAAP ako napunta. Dapat FU talaga. Yun. Okay. Pero, for college, ano, good, okay. For college, Coach. Sige, God. For college, Coach, hindi ka sinubukan na kunin ulit? Hindi na. Nasa UE na talaga ako all the way. Nandun ka na, di na maalis. Ha? Coach, may nag-comment dito si Nikki Gail Muriel. Sir Jerry, may ninong Zoilo Boy Morales wants to say hi. Statistician nyo dati sa Pure Foods coaching staff. Si Zoilo Boy Morales. Oo naman. Pinakamusta si ka raw. Oo, at takal na sa Pure Foods niyan. Halos parang minsan magkasama na kami niya na ano eh, all the way hanggang practice, hanggang minsan, alam mo na, binata tayo dati. Lumabas kami, magkasama kami ng boy. Oh, based in Vegas ng araw na. Tapos may isa pa, nabanggit mo, Chris pa rin. May nanonood ngayon, si Bernie Fabiosa is also watching right now. Papa Burns, oo naman. Oo. Champion kami niya, first championship namin. Papa Burns. Pure Foods. Ayan, di ba? Oh, that's right, sa Pure Foods. So yun na nabanggit mo, Coach, that you were in UE for high school and then parang diretso ka na sa seniors team ng UE ng mga panahon na yun. Wala nang, so hindi ka nga pumunta sa FU. May mga ibang sumubok ba to get you aside from Lasal? Nabanggit mo na nga yung Lasal kanina. Ako, si Coach Joe, Jolly pa. During recess namin sa high school, tatawag siya doon sa akin, tatawagan ko siya sa payphone, sa eskwela. O ano, bata, gano'n siya. Ay mo dito ba, coach, gusto ko talaga diyan, pero coach, hindi ko alam ang way papaano. Wala eh, wala namang, wala akong idea as to how to transfer or what. I tried, pero sige, tignan mo kung makukuha mo yung transcript of records, hindi ko naman talaga makuha. So yun, siguro yun na lang din, blessing din naman kasi sayang. naging magkakampi sana kayo ni Benji, ano, coach? Yes, mag-aabot kami. Pero you know, good thing about that, hindi man ako natuloy sa, nakakatuwa eh, hindi man ako natuloy sa UP, pero Coach Jolly pa, naging coach ko siya sa RPT, matagal, naging coach kami sa PC, nag-champion kami sa AFP Olympics,
yung when we beat Hyundai, yung sila Lee Chung Hee, I was, kinuha niya ako as import kami, ako, Dindo, and sino pa ba? Ni-reinforce namin yung Philip Sardis. Mm. The first time, tinalo namin sila Lee Chung Hee sa Manila by 1 point. And ito naman, yes, yung ano naman, yung yun yung sa UP. Sa FEU naman, my first commercial team was, I was just 17 at that time. Mm-hmm. Ano, kay Coach Turo naman. Di naman ako nakapaglaro sa FEU, but kinuha niya ako sa spot build sa Coney. And okay. Mga commercial teams, puro under kay Coach Turo lahat yun. So, kahit pa paano, nagsama kami. Okay. Tapos nabanggit mo rin, assistant ni Coach Turo or manager ba, si Mike Bilbao? So, nakasama mo rin si Mike Bilbao, no? One of the legends sa point guard position naman. Yes. Sa commercial team, yung first commercial team namin. Puro FEU boys ang kasama ko noon. Ilang taong ka na, Coach, nung nag-start ka maglaro sa commercial leagues? 17. High school. 17, ano? 16, ganyan. 16, 17. Pwede pa kasi noon, ano? Yung sa... In fact, you can play. Pwede ka maglaro that time. 16 years old ka. High, fourth year high school ako. 16, 15. Kinuha na ako ni Coach Turo eh. Sa commercial. Spot build. So, pumasok kami sa Final Four. Kalaban namin yung Lasal. Ganon. So, laking experience para sa akin. Which is what's happening now to Kila Carl Tamayo. Ang laking bagay yun eh. Exposure. Right, right. That's right. Ang babata nga ng mga players. Sabagit mo na rin si Carl Tamayo, no? Kaya naka-t-shirt si Sid Ventura ngayon eh. Sid, pakita mo nga. Yeah. Siyempre, proud tayo. Ang ganda ng nilalaro ng team natin eh. Di ba? National team. Of course, Coach Jerry knows a lot about being on the national team. The pressure. There's some pressure also from the crazy basketball fans ng Pilipinas and all of that. Pero, so yung PBL, PABL pala. Hindi pala PBL. PABL career mo, that coincided with UE kasi pwede yon eh nung panahon na yon, di ba, na you're playing for your school, you're also playing pag off season sa PABL na yan. Nauna yung Soconi spot built. From there, where did you move to? After ng yung kay Coach Turo sa Bugis, I played sa ano Magnolia na for Magnolia under Coach Freddy Gonzalez. Ayun, mga sila Totoy Marquez, Alan Kaidik, nagsama pa kami ron. Matagal yon, around 2 years. Then after that, naging ano na, it was under Mr. Kowang ko na, iba seta pa that time eh. Yung right. San Miguel kami. So, became Mr. Kowang ko na, Lager Light na naging team. Lager Light na yan, that's right. Hello, Jay. We went, nag-championship kami ron versus ESQ Marketing, which is ano kami, ano kami ron, sobrang seeded kami ron. Kaso, hindi nagkaganon eh. Tatanong ko nga sana yun eh. Yeah. But what they don't know there, ang lakas ng lineup na yun. Yung ESQ Marketing, puro veteran yun. Adonis Tierra, Adondon Ampalayo, Ricky Cui, Jojo Guzman, 6'3", Eric Altamirano, Ron Magtano. Ang lakas nun, powerhouse yun. Tama. Oo. Yung brother ko nandun, Capacio, yung lineup naman namin, national team din. Grabe yung best of three. Oo. Yeah. Of course, the late Alfie Almario, Pumaret, Solis, Anthony Mendoza, Jeffrey Graves, Peter Aguilar. Malakas yung lineup. Naning Balenciano. Oo. Puro na gano'n. Nag-NCC halos lahat ng mga pangalan na binanggit mo, Coach, nung panahon na yun. Can you tell us a little more about Anthony Mendoza? Kasi maraming nakalimutan siya. Dahil, di ba, sandali lang siya sa RP team, Ginebra, Nidrat, tapos nawala siya eh. So, yung panahon na yon, yung ano bang klaseng laro niya, what kind of a player was he, and anong naalala mo sa kanya? Nako, si Anthony, actually, Anthony is my neighbor in Cebu. Taga yan, Guadalupe. Taga Guadalupe yan. So, nung nagsama kami sa RP team ni Anthony, ano, before that, napapanood ko na siya sa Crispa noon, actually, walked all. Ang galing, he's a passing center. He's a good passing center. May post, low post skill siya. Magaling. He can bring down the ball. Hindi siya athletic pero smart player siya, parang Bill Walton type of player. Smart, maganda siya lumaro sa poste. Ano rin siya, nakaka 16, 18 points. Ang ano noon, ang kasi bata siya nag-ano noon eh sa UV nung nakikita ko siya sa Crispa, around 17, 18 lang eh at that time. Tapos talagang gumaling siya nung nakita ko siya nung ano na, nung
yung nagpunta na siya ng ano ng nagsama nag, nung nag-champion sila, yung tinalo nila yung Lasal, there was a time nag-champion sila but they lost to Arellano at that time. Oh, mm-hmm. Doon sa national ano, national collegiate. Galing, magaling yeah, si Anthony. Yun nga eh. Marami ayan talagang eh guests namin talk. A lot of our guests have talked yeah about him eh, di ba? Sige, Sid. Magaling. Yeah. Oh. Lalo yung batch niya si Al Solis kasi yeah, si Al yung mahusay yung team yeah ng Cebu that time. Eh, talagang lahat yun. Pinapirate ng Manila teams yun. From mm-hmm Dahalo, Boy Cabahog, Al Solis, mm-hmm, Jay Ramirez. Mm-hmm. Oo, talagang Amomonpon. Sina, mm-hmm. Sino pa ba yun? Yung talagang pambugbugan yung team ng Cebu. Oh, yeah. Oo. That's right. Nabanggit nga rin ni Boy Cabahog yung in-guested, ano? Actually, si Ante Mendoza. He talked very ano highly of ano. Pati nga rin si Al Solis when he guested. Napag-usapan din niya si Anthony Mendoza. Napakagaling din. Kuya, Coach Jerry, mga kuya. Yeah. Yung mga kuya. Yan ang mga kuya ko eh. Sa Northern Cape. Oo nga. Coach Jerry, tanong ko pala, anong year ka pumasok ng UE Seniors? 83? Right after my yung fourth year ko, first year kagad, nilain up ako kagad as a rookie. We end up fourth place eh, na out kami noon eh. Galing lang din sila sa championship noon. Hmm. Yeah, so 82. Yes, 82. 82, 82. So anong pakiramdam noon joining a champion, defending champion na team? Ano? Tapos nandun na yata si Alan noon, ano? Sa team na yes noon. Can you talk about that, that year, the team? Kasi Sid, at that time, nasa yung fourth year ako, nasa commercial ako eh. Commercial ako ng champion ako sa high school. Yung UE nun, medyo hirap pa mag-champion. Kasi at that time, FEU pa nun at that time eh. So nakakalaban ko sila Alan kay Dick, sila Alan, yung mga ibang teammates sa college, nakakalaban ko. Mas malakas yung team ko kasi nun eh, yung kay Coach Turo, yung Spot Mills. So nakakalaban, uy, tinatalo kayo. High school lang ako nun eh. Tapos, after that, yung paglipat ko na sa kanila, sa first year college ko, medyo parang welcome na ako sa kanila. Hindi nga ako tinitira ng mga matatanda dun eh. Kasi alam naman nilang bata ako. Kumbaga sa kwan, galing ako sa juniors eh. Yeah. Oo, champion din ako, kaya hindi nilang basta-basta. Pero yun lang, ang kagandahan lang talaga doon, siyempre, yung mga, siyempre sa amin, Ilonggo, Bisaya, Tagalog, malalapit naman sila sa nakakasama ko naman. But siyempre, in transition, mahirap. Parang lagi ka behind sa skill mo. Siyempre, kahit sabi mo na kapag commercial ako, I'm always one step slower. Lagi, parang lagi nauunahan ka, nagugulangan ka. Siyempre, learning pa rin ako eh. Kahit sabi mo may experience ako in playing big crowds or big games, kulang ka pa rin. May sumagot na doon sa tanong mo, Sid, eh, yung anong year pumasok. Okay. Sino sumagot? Si Alan Kaidik, 1983 daw. Pumasok si 83 daw, Coach. Oh, yeah. Si Alan nang isa sa Alan pa. So, Alan. Yung partner mo. Grabe yan, Alan. Oo. Deadly talaga. Walang no-nonsense player. Perfectionist ang tao na yan. Sarap. Siguro kakampi. Sige, Jay. Coach, pakilala lang ako, si Jay Mercado ako. Coach, question, no? Balik tayo doon sa ESQ versus Lager Life PABL Finals. It is regarded as one of the greatest finals ever, series ever in PABL history. No, given the excitement, puno ang Rizal Memorial Coliseum, you have 8,000 fans watching, tapos televised live over MBS Channel 4 noong time na yon. I remember, si Coach Ron Jacobs, who was acting as a consultant yata ng Lager Light, si Derek Pumari ng coach ninyo, siya yung guest analyst nung sa MBS 4. And all throughout the series, pinupuri niya si Joe Lipa. No, saying how innovative, how good Joe Lipa was, yung mga adjustments na ginagawa niya during the game. Sa opinion niyo, Coach, no, how effective or how critical was Joe Lipa's coaching that led to ESQ's upset over you? Well, alam mo, sa totoo lang, yung description ko sa game na yun, isa sa pinaka-painful na championship na natikman ko. Mm-hmm, kasi seeded kami, national player kami. Ako na, looking back na lang, sinasabi ko, malakas din naman pala sila. Sabi ko, natitinignan ko po, puro veteran din ng mga Asian Games.
But going to the series, because of our, siguro because of our standing, 18-0 kami sa eliminations. Yeah, exactly. Wala kami tatlo. Tapos, ito na, approaching na nung championship na best of three, di ba? Mm-hmm. Best of three. Mm-hmm. Tapos, may, alam mo naman, si Coach Joe, very dynamic, strategic coach. Ano yung tawag doon? Magaling siya sa mga strategy. Sinabi niya sa media, sabi niya, I have a secret weapon. Sabi niya ganoon, beating Lagerlite. Siyempre kami na, ano kaya yung secret weapon na yon? Sabi namin, secret weapon. Diba? Sabi siyempre, medyo manahilig si Diyo sa mind games yan eh. Yeah. Puta na mo yung ginawa niya. Mm-hmm. Dininay niya lang yung point guard namin, ni Coach Joe. Mm-hmm. Hindi niya pinatanggap yung Dindo Pumarin, who is our starting guard. Dininay ng dininay full game. So ano ang ano noon? Ano ang impact sa team namin noon? Eh siyempre magbababa sa amin yung dos. Yung dos namin scorer, Valenciano, Almar, eh, hindi naman guard. Hindi naman sanay sa ano yon, mag point forward or they can bring down the ball and set offense katulad niya, so, 'di ba? Triangle pag binaba ng dos, tres, ako na yung open. Na-disrupt kami. Nawala kami sa balanse. So naging ano kami, naging close ang game hanggat sa nung last 2 minutes kami pa nung brother ko laban sa shootout sa free throw eh. So yun, na disrupt eh, si Coach Joe mahilig sa ganyan eh, even when we beat Korea ganun eh. Talagang puro disruptive. So na ano niya, nagkaroon kami ng problema doon, naging close ang game, that's why nadali kami sa ano sa championship. Okay, naman hindi. Kaya nabilib si Coach Ron kay Coach Joe talaga ng mga panahon na yun. Hindi mo masabing chamba yun kasi 2 beses eh. Yeah. Best of 3 eh. hindi naman winner take all, no? Hindi naman winner take all na 1 game lang eh, di ba? Kaya pag ganun, may chamba talaga. So ang ganda nung, so after that coach, di ba, you went from Soconing sa Smartville, then you transferred na, and then eventually you ended up nag-Lagerlite, tapos nag-Magnolia ka, and that's really, in my recollection, doon ka talaga nakilala ng lahat, di ba? When we were in Magnolia, kasi yung level of dominance mo nung panahon na yun was already apparent. Eh. Nandun ka na talaga sa Magnolia. And then sikat talaga PABL nung pinanunod na sa TV, mainstream. Parang on certain days, PBA papanoorin mo. On the other days, PBL ang papanoorin, PABL papanoorin mo. Ganyan. Everyone was glued to the TV. Nung panahon na nasa Magnolia kayo, Coach, sino yung pinaka-rival mo sa PABL? Pag matchup eh, sino sentro na, oh, it's Jerry Codiñera versus sino yon? Parang sino yung inaantabayanan ng tao? Yung early years ko sa Magnolia, during that time pa, yung kay Freddy Gonzalez, syempre, andun yung mga, ang dami mga ex-pro doon eh, na bumaba. Sina Tanduyan, sina I don't know, alam nyo pa, oo, marami magagaling doon. Oo, tapos itong latter part, yung kay Coach Derek, of course, nandiyan si Benji Paras, bagong dating last Benji, J.J. Pelaez, Tanuan, the late Tanuan, si Jack, mga big man. Yung the others, yun yung mga siyempre nakakalabang ko sa amateur, sila Toma Cruz, Poblador, si Rabay, si Dong Polistico. So yun yung mga nakakalabang. Tapos din, siyempre, Alvin, of course. Pero si Alvin kasi is playing forward position. So, yun ang hindi ko nakakalaban talaga directly. Sino pinaka-physical sa mga yun? Sino pinaka-physical sa mga yun, Coach Jerry? Yung pinaka-physical maglaro? Among marami, those guys you mentioned. Physical, normally, mga Bisaya, taga Mamaslab. mahilig talaga. Actually, minsan hindi mo na, physical talaga lang sila, hindi naman dirty, rough, ganun. Yeah. Rough lang. Physical, pagkabangka lang. So, ano lang ng bounce lang ng game. Hindi yung kamong nananakit, nananalbay. Wala namang ganun. Eh, Coach, sa UAAP, di ba, second, third year mo, nag-back-to-back kayo nun, di ba? Sa UE84-85. Yung UAAP landscape naman noon, Coach, sino yung mga, inaabangan mong makalaban na players noon? You mentioned kanina si Mike Facundo, pero aside from him?
Well, ang history nung istorya nung sa amin noon, nako, ang lalaki ng UST at that time. They have Monfran, who is 6'3". Ray Boy Rodriguez is the manager now of Ginebra ba? 6'4". May Babilonia, 6'5". Toma Cruz, 6'6". The brother of Dennis Espino, si Nonong Espino, 6'7". Limang 6'5 and above yun. Eh ako lang 6'5 sa UE. Tapos yung kabakap ko na 6'2". Siko po. Ang dalalan talaga lang namin, eh, kumpiyansa, of course, nasa national team kami, nasa men's team kami ni Alan. Eh, kutsa, eh, Alan, kasama ko, kutsa, walang kakaba-kaba. Kutsa, para kami, scoring machine, eh. So, basta sa amin, role-playing kami, alam mo naman si pareng Alan, lahat ng kung anong miss niya, kuha ko, balik sa kanya. You know, kung panty siyang tumira, kasi supportado namin si Alan, eh. Yeah. Mm-hmm. Yeah, yeah. Lakas din ang lineup niyo, no? You had good players rin on your UE team, siyempre. No? Kaya nga, kayo nag-finals, diba? Back-to-back yun. Dave Sama, Fermin. David Sama. Oh. Yeah, Fermin. Malaki. Guys, malaki kasing bagay yung katulad ni Kwame. Pagka, alam mong pag tumira ka, kahit miss, nakukuha ng big man yung bola. Yeah. Madali lang, kumpiyansa ng shooter, lumalakas. Right. Pero pagka nakita ka, natira mo, hindi makuha, transition ng kalaban, mahirap. Out-rebounded ka, ay wala, mahirap. Mahirap talaga for the shooters, for the other players. That's why talagang importante yung role-playing eh. Kahit lalo na dito sa, for us, sa Gilas, and for the other teams, for you to be successful, there should be a role, you know, you should know your role sa team. Coach, you had a rivalry with UST, di ba? Lalo na yung Pido versus Alan. Nung shoot fest nila, no? 85 yata yun, if I'm not mistaken. Pero, what's hindi na ma-mention, yung rivalry mo with the other big men of UST that you mentioned. No? And if I remember it right, you actually stood out. No? Kahit lima yan, na malalaki, eh, kayo yung umaangat talaga na yung laro ninyo. As in, when you compare your stats with them, mas mataas ang puntos ninyo, mas malaki, mas marami kayong rebounds. How did you handle them? Yung limang yun, aside from the fact that Alan and Tito were basically canceling themselves each other out. Well, ano lang talaga, it's just by purely, ano lang, determination lang talaga. Kasi wala namang iba na eh. Wala na namang iba akong maasahan, wala naman ako ibang papalit na sa akin, wala naman ibang magsasub sa akin. So 40 minutes ano again talaga ito. Is 40 minutes. Oh, wag lang ako ma-foul out and siguro wag lang ma-injury. Ano lang, talagang laban lang. Oh, yung UST talaga loaded job, pero at that time mga bata pa sila. I mean, mga bagong sa yung brother ni Dennis Espino galing Mapua yun medyo physical yun. Yung kabrother ni Dennis, medyo... Eh, kahit mo si Dennis. Banggaan kami niya. Commercial sa intercollegiate. Matapang yung brother ni Dennis. Bata ako ron eh. Yun, matanda sa akin yun. So, pero he's a good defensive player, yung brother ni Dennis. Tapos meron pa sila si Incredible Fran. Parang Incredible. Laki talaga nun eh, di ba? Tambay sa gym. Kuya ni Patrick, yun, no? Kuya ni Patrick Fran yan, di ba? Kuya ni Patrick, alax din. Raymond Fran. Ay, nag-Alaska yun, di ba? Nag-Alaska yun, naglaro sa Alaska yun. Parang patubata-patawan yun. Anak ni Tita Belen. Ah, I see. Okay. Kasi ang biro sa kanya nung college, naalala ko, lahat tambay sa gym daw yan. Hindi daw pumapasok yan, nasa gym lang daw lagi. Hindi yung basketball gym, halata yung gym talaga, yung weight. In gym, Halata naman eh. Guys, guys, alam nyo ba, ang UAAP nung araw, ang laro, 7 o'clock ng umaga. May morning games siya, tama. Hindi man lang 10 eh, no? 7. Doon kami sa Pinoball doon, 7 o'clock. Yun ang laban nung araw, kaya... Diyos ko po, maglalaro ka pa lang. Wala, ah. Bago ka siguro mag-init, di ba? Ang aga. Correct. Kaya ang laking bagay ngayon, hapon na, di ba? Yeah. Ilang years ago? 2 years? 3 years? Eh, UPUE. Schedule ng gym. Di ba, UPUE finals nga, 2 o'clock in the afternoon sa Ultra. Finals na yun, eh. Diba? Finals na yun, eh. Tapos, may Rizal Memorial ka pa na parang Sona. Tama.
Walang aircon. Walang aircon. Tapos pag nanonood ka, yung upuan mo, pag mali pa yung pwesto, may poste pa na isa na hindi mo maikita. Gaganon ka pa. Gaganon ka pa. Nakakainis eh. May chicken wire sa ano. May chicken wire pa. That's yeah, right. Yan. Coach, kailan ka na top sa national team? Paano ka na top bigla na mag-national team? Who approached you? Sabay kami ni Alan eh. Sabay kami ni Alan pumasok. 85 bale, no? Sabay kami halos. Coach Ron Jacobs ba 'yon agad yung nag-ano sa inyo or yes, nagpadala siya ng tao to get you? Yes, oh, kinuha kami and nandun kami sa Team B, Northern Cement Team B. Dalawa 'yan, A and B. Nasa pool kami. Tapos of course, meron kaming every conference nakakalaro kami sa PBA. Yeah. 'Yon. 'Yon ang pinaka masarap na experience na nakakasit kami minsan. Oo, pero siyempre pagka yung talagang yung third conference sa PBA na, yung talagang nag-champion kami versus Manila Beer, nako. Swerte ka na pag napasok ka doon kasi may Jeff Morse, Engelan, nako, natamba ka na 'yon. Ang ano nun, huwag ka ma-zero kasi siyempre lagi kakantsawan ka eh. O, zero ka na naman. Ha? Kaya mo siyempre role-playing sa Northern Cement. O, hindi pwedeng ano. Coach, paano kayo nilapitan ni Coach Ron? Paano ka kinausap? Wala, pinapunta lang kami through Coach Philo Pumaren. Philo. Okay. Pinapunta kami dun sa practice nila, umaten kami. And hindi na without, hindi sa national team, hindi naman kami kamong matagal kami nire-recruit for LaSalle, pero syempre, nag-UE kami. Mas doon lang kami for the national team. So, yun. Okay naman siya. Yeah. Ito nga, sabi ni Coach Alan, ano, we were recruited sa NCC noong 1984. Handpicked daw. Handpicked. Syempre, sikat kasi. Dapat lang. Ganda ng performance ng UE noong panahon. Top two players of the champion team at the time. No? Nakabilit na rin kayo sa quarters ng NCC noong panahon na yon, Coach? You have the option to stay there. Kaya ako, syempre, from Laguna, para pa ako umuwi, punta balik, sasakay pa ako sa bus namin. So sabi ko, mag-dorm na lang, mag-quarters na lang ako para mas convenient. No? Sino roommate mo nun? Nandito ko sa roommate ng mga, si Coach Alan. Si Coach Alan, kasama Coach Alan na talaga. Tapos, nagtama rin kami for quite a while ni Coach Bong Ramos, Peter Aguilar, father of Japet Aguilar, the late Ray Cuenco, nagsama din kami niyan. Oh, sa ano kami, 6-2 a room eh. ganun ba? Okay. Marami ka palang roommate. Maraming roommate. Maraming di nakakalaman na si Coach Bong Ramos, nakakalimutan ng tao, Coach Bong Ramos was part of the NCC program. And Benji Gutierrez also. Oh, si Benji. Si Ronnie Magsano. Ah, that we didn't know. Oh. Umabot pa kasama si Ronnie doon? Sa NCC? Okay. Si Ronnie trained for almost siguro 2 or 3 weeks. Isang buwan siya. Yes. Nag-train siya. Eh. Tapos, parang hindi ata kinaya ng schedule niya. Nag-beg off siya. I see. Okay. So, he was mga 85 yun, Coach Bale. No? Or 85 siguro. Mga 85 yun. Yes. So nasa radar din pala siya ni Coach Ron, ano? Yun pala, Coach. Oo, ako rin. Yun pala, Coach. Ano yung pakiramdam mo, you know, training under Ron Jacobs? Grabe ah, si Coach Ron Jacobs. Parang hindi nakikipag-usap sa mga bago yun. For start, parang wala, may distance. Walang small talk sa amin yun. Basta ikaw, bago ka lang. Tahimik ka lang. Sunod ka lang, oo. Follow the leader lang kami. Tapos, syempre, of course, yung practice namin, the way we conducted yung training is just more on repetition, muscle memory, repetition, paulit-ulit until you develop good habits, good working habits, proper form. And number one is you should know your role. Ganun. Tapos yung drills namin talagang grueling. Lalo na for example, pag nag-rebounding drill kami, around mga 90, kasabay ko ba naman, Dignadise, Dennis Steele, di mag-drill kami sa rebounding. Okay, do 90.
90 rebounds, yung gano'n, yung nag-alternate. Oh, tsaka right, right. Drop ball ka doon, back to zero ka. Yeah. Back to zero ka, nakunsko po. Eh, yung steal, minsan, alam mo na, ang gulo. Pucha, talaga ang hirap. Magulo. Magulo talaga yun. Oh, grabe. Ako siya, grabe kami. Pagka nag-box up, bugbog ka. Pagka bata ako noon eh, 17, 18, para akong pinball. Tumatapon-tapon ako. Yun, mm-hmm. Tapos, at that time, talagang you have to level up your training kasi hindi pwede ka nagda-drop ball sa practice layup. Babalik ka, mm-hmm. Ulitin mo yung drill. Mm-hmm. If you miss yung suicide drill namin ng mga 28 seconds, back to the line ka ulit. Sa amin, ganun eh. Grabe si Coach Ron. Talagang lumilipad ang player. Pag okay, go. Suicide drill, on the line, baseline. Ako, patayan yun. Kaya grabe ang... Grabe, pagka nag-ano ka, nag-miss ka, nag-drop ball ka, ano ka, masama ang tingin sa'yo ng mga kasama mo. Kasi pati sila... Mm-hmm. Diba? Damay. Damay lahat. Cause of delay ka eh. Cause of delay ka. Oo. Okay, ganun yeah. Talaga. Kaya tumibay ako doon eh. Tumibay talaga ako doon sa ganun drill. Sa kaya ayoko mag-miss talaga. Tinatapos ko na para bago umaba pa yung practice. Let's talk about yung mga trips nyo naman abroad, Coach. You had experiences with the national team, going abroad, competing in international competitions. You were a young fellow. You might have been the youngest. Were you the youngest on the team at the time? Panahon na yun. Kamusta naman yun? Anong feeling mo noon? Diba? Tapos meron pa kayong isang tournament na nung Christmas hanggang New Year's umabot eh, diba? Doon ka nag-Christmas, doon ka nag-New Year, nag-champion kayo doon. Di ba, for a young guy, anong pakiramdam mo? Wala ka, hindi mo kasama pamilya mo. Di ba? I mean, I know, masaya yung samahan, nananalo kayo and all of that. Pero, how was it for a young fellow like you? Well, napakasaya. For me, it's wala na akong mahiling pa eh. Kasi, unang-una, bangko naman ako. There's no pressure. Di ba? Practice para kung magkasawan. Ako yung scouting team. So, siyempre, relax lang ako. Pwede kung hindi ako ganun ka-pressure na like what I see in Alan, Samboy Lim, yung mga player sila, Hector, medyo I can feel and sense na talagang ano sila talaga. Alam mong they're up for a big game. You don't know what to expect. Mananalo ba kami? Siyempre, ganun ang isip mo eh. Hindi, how I wish makatulong ako but sa edad ko, wala eh. Talagang I was just being ano pa lang naman, piniprepare ako. So yun, enjoy na, ini-enjoy ko na lang yung ano, yung trip, lahat na mapuntahan namin. Talagang nandun ako para sa kanila, para to help them in any way I can. And one time, there's this experience sa Thailand, nasa SEA Games ata kami. After ng hard practice, ito si Coach Ron Jacobs, naghamon ng, ano, ng jogging, a sprint. Three rounds sa oval. So four rounds. E, pagod na ako, coming from a 3-hour practice, sabi ko, naglabas ng 5,000 baht si Mr. Henry Kowanko. 5,000 baht. Ewan ko magkano. Basta mga $200-$300 ang ano, equivalent eh. Labanan ko daw, sabi ko. Ah, kutya, nilabanan ko kahit mamatay-matay na ako sa pagod. So, sabi ko, 1 o'clock in the afternoon sa Thailand, di ba, ang init noon. Sprint kami, 4 rounds. Para magkaroon lang nasaya ba yung team. Alam mo, nung tinalo ko, para akong mamamatay doon sa baseline. Nila ako eh. Sabi ko, sa pagod eh. Eh, siyempre, because of the money na rin. So, enjoy lang. Masaya lang. Yun lang siguro mga masayang experience namin. Kayo lang nakakompleto, Coach? Kayo lang nakakompleto, Coach? Kayo lang nakakompleto? Nung ikot? O may nanalo pang iba? Wala, ano yun? Talagang contest kami, unahan, Coach Ron. Ah, unahan? Ah, kayo lang. Oh, ah, kayo lang. Okay. So malakas pa sa noon, no? Malakas pa si Coach noon, mga panahon na yun. Nakakatakbo pa and all of that. Naglapit $300 si Mr. Kowanko. So, yeah, laki lang $300. Sabi ko, sige, nakita ako. Oo, sabi ko, sige, laban. Sabi ko. Oo. Normally bang ginagawa ni Coach Ron yun na may hamunin siyang player na ganyang for ganyang katuwaan na drill, Coach Jerry?
Normally, ginagawa niya talaga yon. Naghahamon siya ng player. Yeah. Normally, what he does, jajaging lang siya sarili niya. Mm-hmm. Eh, nakita niya, labanan mo si coach, lalabas ang pera. Sabi ni Elmer Reyes, sige nga, kaya mo ba? Papod na ako eh, sabi ko. Sige, magkano? Sabi ko ganun. $300, sabi ni Mr. Quaco. Tanungin mo si Coach Ron. Siyempre, tinalo natin. Oo. Siyempre. Why not? Why not, di ba? Maganda naman yung reward sa dulo na yun eh. Pag-usapan natin naman, coach. Sige, coach. Go. Sige, coach. Nung sa Jones Cup naman, siyempre, alternate kami. Siyempre, paglaban na. Siyempre, paglaban na after ng game, yung Uruguay, grabe laban doon. Plus yung US. Uh-huh. Siyempre, si Samboy. Sam, grabe nilaro mo, Sam. Tagakwento na lang ako, pagkatabi ko si Samboy. Grabe yung in-under goal mo, Sam. Alam mo na, kabiro ako si Samboy. Pati Pinay, sabi ko, tumayo. Ganun, naka-win siya, tumayo. sa dami ng in-under goal ni Samboy, sa dami ng highlight niya, na mga highlight na tinira, hindi niya na malaman minsan kung ano doon eh. Kaya ako, kinikwento ko na kay Samboy parati, pagka nakakatabi ko siya. Gusto ko na Sam. Tawa-tawa lang naman si Coach Samboy palagi. Diba? Si Samboy, tatawa lang yan, ngingiti lang yan, di ba? Nagkakapi sa ere, di ba? Yung description. Nagkakapi sa ere talaga yan. So, pero yung experience niya, imagine mga Americans, tinalo ng mga Pinoy and all of that. I mean, to be part of that experience, I'm sure, you know, dala-dala mo yun hanggang ngayon. Naiisip-isip mo siguro yung experience na yan, di ba? Grabe rin yung NCC stint mo, no? Pero si Dennis Steele at si Jeff Moore, and I guess Chip Engeland as well, what do you remember about them? Sabi mo nga, magulo yun si Dennis Steele. Agree ako dyan dahil nag-guest na rin dito yan and nakakatawa talaga sa, he was cracking jokes and you know, inaasar din kami, ganyan. But si Jeff Moore seems to be more, mas reserved talaga siya. And si Chip Engeland, di ba? Hindi kasing flamboyant ni Dennis Steele yung dalawa, no? Guys, yung ano, ang description ko dun sa Jeff Moore, yun ang pinaka-skilled, highly skilled sa lahat ng player doon. Inside-outside, athletic, defender, shifty, relentless player siya. Si Jeff Moore, magaling. Talagang outstanding sa akin yun. Pero when it comes to offense, quick offense, siyempre, of course, Chip Engeland, talagang grabe ang shooting noon. Talagang makita mo, very textbook, fundamentally sound. If you have a, para kung meron kang player na gustong paturuan, yan, si Chip Engeland. Ang tumatalo lang dyan, putya. At siyempre, at the end of the practice namin, merong pera yan na maglalabas ang coaches na 1,000 pesos, shootout, lahat titira sa loob ng Aquinas Gym. Free throw. Tumatalo lang dyan si Paring Alan kay Dick. Alam mo naman si Paring Alan sa free throw. Pucha, walang kakapakaw pa. Sila lang naglalaban sa free throw. Pingilan pa, talo. Free throw. Galing. Iba talaga yung Alan kay Dick eh. Alam mo naman, parang Diyos talaga rito sa Philippine basketball yan, di ba? Tapos, guys, yung ano naman, yung next, itong Dennis Steele, putay naman ang tagabugbog sa amin. Siyempre, mayroon mo 6'8", tapos physical siya. Yeah, sila ni Ibis, Digna DC. Kaya siguro, I was just brought up the right way as a center. With them. Talagang lagi, high level of na quality training ang na-experience ko sa kanila. Hindi na DC, napaka-shifty no. Number one defensive player sa team namin yon. Tapos si Dennis, 6'8". Paano mo lalabanan sa rebound nyo sa offensive round kung puro kapakyot? Talagang wala. Gusto mo tumibay, manggulang ka lang, manghawak ka na. Kailangan makipagbaragad kay Dennis Steele. Bato-bato. Hanggang ngayon, laki pa rin ang katawan, coach. Ito, may nangangamusta na naman si Andy De Guzman. Hello, Coach Jing. Good to see. Andy, kumpare ko yan. Nasa Calgary na. Yeah, that's right. Canadian na si Coach Andy.
Coach, tanong ko lang, paano mo na-develop yung ano mo, yung medium range na bank shot mo that you became ano famous for? Well, syempre, because of it started with Magnolia. Syempre, if you're playing for about 35 minutes to 38 minutes, hindi pwede puro power eh. Mm-hmm. Kaya may at first, sa first three quarters, puro pa jumper lang ako. Perimeter, turn around, mga break jump, puro ganun-ganun lang eh. Plus, yung mga perimeter shot lang, doon lang. Pero pa syempre, pag I have the advantage sa low block, syempre, doon na ako sa mas malapit. But siyempre, ano lang, medyo pronounced lang talaga nung siyempre nagsama kami ni Alvin. Kasi siyempre, si Alvin, let's face it, talagang siya sa low block eh. Right. Hindi naman pwede kaming nasa dalawa, pareho kami nasa loob kasi masyadong crowded na yung area. So, eksakto, sabi ko, kailangan i-space out ko para sa mga sa spacing. So, yun, from there, doon talaga ako nag-concentrate doon sa mga ball reversal kasi alam mo naman syempre dodobolin si Alvin pagdating ng mga crucial moments, so kailangan ano, may mga cutters kasi yan eh, from the double relocate, there's a cutter, first cutter, second cutter, plus yung mga defensive alignment, so yun, from there syempre pinag-ano rin natin, dinevelop ko yung kung anong area ako pwedeng malibre. Coach, kailangan natin pag-usapan. Siyempre, after championships 84-85, in 86 and 87, you went to the finals again in the UAAP, both times, no? Wala na si Alan Kaidik, your partner was gone already, you were basically leading that team. Although may supporting cast ka naman na magagaling din yung ibang players. You lost both of those. How tough was it for you? More or less, you were the main guy and you really had to carry that those teams both times, yung 87 and 88. I don't know, 87 pala. Oh. 87. Talagang I felt really... 86-87. Guys, naramdaman ko talaga yung ano, yung the lack of Alan Kaidik. Sabi ko, akala... Iba siyempre si Alan. Instant offense, you're losing around 20 points per ball game. San mo kukunin yun? Pero, kaya siyempre, siguro... pero still, proud na rin kami. Umabot kami sa finals. But going up against mga former teammates ko, sila Ala, sila Eric, Ronnie, plus yung UP, kompleto sila at that time, plus Coach Jolly pa, talagang hirap. Kasi every time ako a-attake, lagi merong double, may, hindi naman double, grabe ang collapse. Plus yung the whole Sambeda lineup was there. So, medyo may chemistry na yun eh. Yung UP. Yeah. Oo. Best of three, kaya natalo kami doon. Pero yung sa Ateneo na, yun ang medyo masakit kasi we were up 18 points last 2 minutes. Minutes or 5 minutes. Oo, yun ang masakit kasi lamang kami noon. Masakit yung mga ano sa amin. Nagkaroon kami ng tatlong technical foul na tinawag sa last 2 minutes. Eh. So talagang masakit. Well, anyway, basta apat na finals in my 5 years, hindi okay na. Pwede na. Pwede na yun. Not bad, not bad. And then jumping straight into the straight into the PBA afterwards, PABL career na sikat na sikat. You were named one of the greatest ever in PABL history, di ba, later on. Kasi very solid rin yung career mo doon for all of that. No? But well, at this juncture, Claude, I will take a short break to remind everybody, if we can already. Halftime muna tayo. We'll remind everyone that Alternative Basketball is part of the Globally Ballin Network. No? And as part of the Globally Ballin Network, there are other shows. Who the Heck Are We is one of them. And their guest is Big Zubiri to talk about Arnis and Cali Ilustrisimo and Bakbakan International and all of that. So catch that. Denise Dinsay with Michelle Cobb for Volleyball Talk. Another show on the Globally Ballin Network. And then, check it out, globallyballin.com for all their audio and video projects. And check out their social media as well. So you get notices of all their shows and all their features. We're on YouTube. All our episodes are there except for the latest 5, which are still on our Facebook page. And then, this is the link for all of that. Linktree/globallyballin. Yan na yun. Yan ang kailangan nyo for all of that. Cuts, customized company uniforms,
check out Cuts Apparel PH, Facebook and Instagram. Pati na rin yung mga cycling equipment nila ngayon, yung mga gear nila for cycling. Yan, okay na okay yan, Cuts na yan. Hindi ito Cuts, pero yung isang shirt namin, Cuts yun, na sinuot ni Noel last week. So we're back. This is episode 85 of An Eternity of Basketball with Coach Jerry Codiñera, the defense minister. We've gone through the amateur career and the university international career of Coach Jerry Codiñera. Tatalon tayo sa PBA na ngayon, no? 1988, there was a star-studded team na biglang sumulpot sa PBA, no? Lahat ng magagaling, nakuha nila, di ba? May Jolas, Jerry, Glenn, di ba? Tapos si Alvin, sumunod na lang doon. Tapos may Mon Fernandez ka pa, di ba? JB Yango and all these great players from the champion Tanduay teams from the 2 years before that. Paano naman nangyari na bigla kayong inangat sa PBA, Coach Jerry? How was that orchestrated? Right after nung national team namin, yung last game namin in Bangkok, na nag-uusap lang kami ng mga players kung sino mag-PBA, ganun. Tapos we didn't know na meron palang pinoform na team na pupunta sa PBA. And meron lang nag-approach sa amin through my father ata, si Doming Panganiban ata that time. But it was parang Coach Chot ang nagpa-facilitate noon eh. Kung sino mag-PBA, ganun. Tapos hanggat sa minute namin yung the Pure Foods team. Pero yung nasa 1985 na nag-PBA, we were all offered. Nung right after nung mag-champion kami, di ba, wala na yung Northern Cement. Lahat yung nag-PBA eh. I was offered na rin at that time. Kay Mr. Jose Maceta. Kasi lahat yun, lock, stock, and barrel, nag-pro eh. So, ang nagpaiwan ako eh. Alala ko nun, magkano ba in-offer ni Mr. Maceta sa akin? 300,000 ba? Plus, paaaralin pa daw ako. And all, sabi ko, sir, I will stay with Magnolia, sabi ko. Hindi pa ako bugbog. Sabi ko, magpo-pro ako. Halos di magkalayo sweldo, sabi ko. Bugbog pa ako. Dito na muna ako sa Magnolia. Kaya inabutan ko yung Alvin, si Reggie. Yeah. Kasi dapat PBE na ako at that time eh. Yung Alvin Teng, Pido, yung di ba nasa San Miguel sila at that time? Kabats ko dapat yun. Ako, 19 lang ata ako noon. Mag-PBA ako, 19, 18. So, nag-delay ako ng one year, two years doon ako. Ayun na nga yun, going to Pure Foods. It was, in-offer lang sa amin na direct hire kami. Ayun, individual kaming kinausap. I don't know the others, pero ako, kinausap. Sabi ko, okay man, nag-go na ako kagad. Right, right. Any regrets, Coach, that you didn't accept Dono Ibaceta's offer? Or tama yung decision niyo? Tama yung decision ko, pero I don't know lang what's gonna happen kung nagsangil ako. Baka naman hindi rin ako nag-flourish doon kasi at that time, kasabay ko pa rin yung, kasabay ko siyempre yung mga dati kong teammates sa Northern Cement. So, parang better ata na sa iba ako mag-flourish para makita ko yung nagpa-delay ako para mas more confident ako sa ginagawa ko. Kasi it's about confidence. Eh. It's about what you can do and what you cannot do sa pro. Eh. And when we turn pro, I mean, you know, I'm not gonna sit down. Ayoko ng bench warmer lang ako. Hindi ako pwedeng role player lang. Medyo because of yung last year ko sa Magnolia na outstanding yung performance ko or yung mga yung mga ibang nilaruan ko, siguro yun ang nag-fuel nung performance namin nung may rookie years, yung mga first 3-4 years ko sa Pure Foods. Kasi, mabalik lang tayo sa 86, ano? That year you were recalled to the national team, kinuha ko, niretain ka ni Coach John, no? For this brand new national team that was at bronze kayo sa Asian Games. We have a photo of that later on. We'll discuss that. But then after that, may nangyari eh, na supposedly there were 9 players na iaangat to the RP Youth for the Asian Youth Tournament, no? Pero you opted out. And that started a snowball of events, ano? Sabi mo kasi, overage na ako. I'll be 20 na by that time, ano? Tapos yun, sunod-sunod na, all of them resigned and it caused a very big controversy and they had to start it from scratch. Si Coach Joe had to
pick a new team ano. Pero what was going to your head nung time na yun? Because let's face it, no, marami talagang mga ano nung youth teams nung time na yun eh. Before that, no, maraming ano, hindi talaga youth players, pero you chose to speak out and you said na I'll be 20 na, I'm not qualified for this team. Oh, bakit mo naisip na gawin yung coach? Well, it's yung syempre yung constant prodding ng father ko. Sabi niya kasi my father's an advocate of yung mga age cheating. Ayaw niya talaga ng ganun kahit sa Little League. Right. Ang dami niyang sinuspend ng mga team sa Tot Baseball before, sa Pawnee Baseball before. Very mahigpit sa Little League. Eh. Tapos ako, he knows na overage ako ng a few months, not year. A few months siguro, 1 or 2 months. Kaya napilitan kami mag-resign ni Alvin, ako, especially ako, tapos yung they were parang masyado silang naka-focus kay Coach Alan at that time. So yun, kaya kami nag-resign. And tapos after that, nag-second sila Benji noon eh. Doon, yun yung dapat i-reinforce namin sa Yugoslavia ba? Sa Universiad. Universiad Games. Walang pondo yung national team eh. Kaya wala, back to Philippines. Okay. Eh, well, okay naman yun. No? Di ba? Tama naman yung ginawa ni Coach nung mga panahon na yun. Coach, I have a question rin since we're back in 1986. Yeah. Yung na-disband yung Northern Consolidated Program na natigil yun dahil nga sa mga pangyayari dito sa bansa natin. Di ba, slated na tayo maglaro sa World Cup sa Spain eh. Yung Philippines was supposed to play. How do you think we would have performed noong 86 sa World Cup na yun? Oh, kung natuloy yun, I don't think nagkaroon tayo ng setback sa growth natin sa basketball. Kasi kung nakapag-compete tayo doon, you know, yung malaking bagay yun eh, for our players to, yun ang pinaka-culmination kasi. Yeah. Para ka nag-aaral tapos hindi ka gumraduate. Yun ang pinaka-huli eh. Ito na yung 5-year plan ni Coach Ron Jacobs eh. Diba? Nandito na eh. Tapos because of, you know, nagkaroon ng konting revolution, nagkaroon ng problema, hindi tayo napunta ron, there's no funding. So, wala. So, reinvent ka na lang ulit, back to amateur, balik sa commercial, and PBA na lang again. Yeah. Tapos, siyempre, yung mga players natin na, ano, na sidetrack yung program. Yeah. Charlie, singit lang ako ah. Looking back, Coach, no, noong 1986 World Cup na yon, kung nakalaro tayo noon, assuming complete lineup, Coach Ron Jacobs pa rin yan, etc. Danding Kuhanko still ano being the benefactor. The top 8 kaya tayo doon? Ang China kasi nakapasok sa top 12 eh. Alam mo, looking back doon kila Alan, doon sa World Basketball Championship, yung umatay, lumaro sila sa Heron, Spain, yung after nung Interclub Championship na. World Interclub, Hindi naman sila kasi tinatambakan eh. Around siguro less than close games, mga ilang, there are 3-4 games silang close game eh. So those experiences, it will make you a well-rounded player eh. Kasi yun, hindi naman only, you're not looking at one tournament. Pero kung nakapaglaro siyempre doon, sa world qualifiers, nako, ang laking, hindi pwede, may posibilidad. Kasi because of that confidence na winning the ABC, tapos coming dun sa ano dun sa World Championship, bakit hindi, di ba? Ano yun? Walang imposible eh. Kasi kahit yung sa Jones Cup, hindi mo naman tatalunin yung US pag nakita mo yung Joe Wolf. Alam mo ba yung Joe Wolf? Gano'ng kalaki? 6'10"? Yung Jay Baila, 6'9"? Yung Gattison, 6'9"? Harold Presley. Paul Presley, 6'8"? Harold Presley. Walang unano doon. Meron lang siguro si Amaker. Mga 6 plus din yun eh. 6 plus din yun. Mga 6'2", 6'3", di ba? Duke, naging coach ng Duke Bell. Lahat yun. Lahat yun. Puro blue chip lahat yun. Ang lalaki. Henderson. Tinalo ng Philippines. Tinalo ng Philippines. So sabi ko, di ba? Hindi mo masabi ang... Yeah. Ang ano ng player, at that time, kala nila, Philippines, si Makakasyon, si Alan, lahat ng angulo rin sa Thailand, Taiwan, sinutan. Yeah, di ba, yun ang beauty ng basketball eh, syempre. Yeah. That's right. Yeah. Anyway, let's go to the, sige, you're going to talk about the Asian, may picture time mamaya dun sa Asian Games. Doon na lang.
Oh, mamaya natin pag-usapin. May mga photos kaming hinanda, coach. Let's go through them lang. Then let's talk about what you see and what you remember. Ito, UAAP All-Stars ito eh. Versus NCAA. Yes, versus NCAA. Oh. Kayo ni Alvin. jump ball. Tsaka si Mayor Mel Lopez. Assemblyman pa lang siya dyan. Assemblyman Mel Lopez pa lang siya dyan. Hindi pa siya mayor dyan. Hindi pa siya na-appoint. Sino panalo dito, coach? Kami. Kami panalo. Yan yung ano ko. Okay. First dunk ko yun sa career ko. Okay. Diyan ako una. Paano? Fast break o half court set o fast break? Putback. Offensive rebound. Wow. Hindi okay. Two hands. Tapos si Harmon yun nasa right side, no? Oo nga. Yes. How many years ahead of you si Harmon, coach? Four years. Ang gap nyo, okay. Tapos yun yung katabi ni Harmon. May bigote dun. Anyone, ano, NCAA yan eh. NCAA, sino ba to? Hindi ko makita masyado. May bigote eh. Oh, medyo maliit eh, no? Mahirap makita eh. Benji Gutierrez siguro to. Ah, hindi. Si Benji, coach UAP. Sa UST si Benji eh. Mapuwa. Sino kaya yan? Oo. Si. Wala. Oh, anyone, if any of our followers no can identify, sino yung nasa may likod ni Harmon, pakisabi na lang. Ha? Yun, so saan ginanap ito? Araneta. Kita naman sa floor. Araneta Coliseum. That's right. Anong number nyo rito, coach? Number six, no? Six pa. Sa sports mo? Yung ba yung number mo nung... 44 siya sa PA. Normally, kung ano yung ibigay eh. Alam mo, pag player ka, hindi ka pili na number. Kung ano yung bakanting number, sa'yo yun. Sa hindi, kasi dyan si Alvin. Nasa 16 na si Alvin dyan eh. 16 na, noon pa lang eh. So, paano mo nakuha yung 44, coach? Yung sa father ko kasi sa number 4 siya sa baseball eh, third base siya. Yeah. So nilagay ko another 4 kasi wala naman 4 sa PBA. Yeah. Okay. All right. Sige, what's next on the slides? Ayan. Yeah, RP Nationals, mabuhay 85, no? 1985. Yun yung team na pinag-uusapan natin kanina, coach. Alfie Almario is there. Samboy. Sino yung bottom right? Tinaputol yung mukha. Tonichi, di ba? Ah, si Tonichi ba yan? O bottom right, okay na. Nahiwa yung mukha eh. Okay. Kabantayan mo sa practice yan, Dennis Steele. Tonichi Ituri, anong naalala mo kay Coach Tonichi Ituri na naging guest na rin namin dito sa show na yan? Because Coach Tonichi was very candid enough to say na, di naman ako marunong talaga masyado eh. Di naman ako masyadong skilled. Ginagawa ko lang kung ano sinabi ni Coach Ron Jacobs. I just do it and mukhang pasado naman ako kay Coach Ron kasi matagal din siya naglasa sa team. Ganun. So what do you remember about him? Ako, yan ang tao na he is the guy na, alam mo, kababayan ko rin siya sa mother side ko. Taga Cagayan Valley rin siya. Ano siya, he's parang like nagme-mentor din sa akin. Sunod ka lang. Tapos, always gives me encouraging mga words lagi. Siyempre, how to do things. Mabait si Tonichi. Sa akin, nung nag-uumpisa ako, tapos tinitingnan ko kung paano niya gawin yung mga bagay. Kasi, very masunurin talaga si Tonichi, Coach Tonichi. Mm-hmm. Yun. At saka, ano lang, napaka-bait, napaka-ano na tao. Open siya lagi sa any kung anong mga inspiring words lagi yan nagbibigay siya sa amin ng ganun. Kasi di ba guys, naalala nyo, the best kwento ni Coach Tonichi nagsa-stand out sa akin. May hook shot kasi yan, di ba? May short hook shot yan na na-develop. Jump hook. Yung jump hook. Kaya pala na-develop yun. Sinabi sa kanya ng mga coaches, huwag ka na jumam shot, supalpal ka naman palagi. Supalpal ka naman ng defenders mo eh. Kaya pag hook shot ka na lang, kaya niya di-develop yun, di ba? Yung kunento niya sa amin yun eh, di ba? So, he was very, very honest about how things were noong time na yun. Potent yung jump hook niya na yun. Tapos, he's a good screener. Eh, alam mo naman sa amin sa big man, di ba? Sa amin sa big man, screen is also an assist. May kasabihan sa amin yun eh. Yung... Oo, like yung sinasabi ko ngayon dati kong na-interview minsan one time, sabi ko, alam mo, merong ang NBA player, nag-MVP.
Wes Ansel, anong ginagawa? Rumibound, umiscreen, dumipensa lang eh. Diba? Right, he's not a high scoring center, diba? Kumpara doon sa iba. But, eh, alam mo mga tao, lahat tinitingnan scoring. But yung screen, ang laking bagay nun. Kaya that's nakita mo sa playoffs ngayon, hindi ma-check-check yung top ball screen, paulit-ulit, tatlong quarter, hindi ma-check. Kasi yun ang pinakamahirap. Mahirap tigilan eh, yung ball screen, yung screen ng big man. So yun, ang laking bagay nun. Kaya yun ang talagang ginagawa namin nito, Nitch. Umiscreen, bumax out, and use your fouls wisely. Yung tinatawag na mga duty fouls. Yeah. Mm-hmm. Para pagdating ni Dennis Steele, medyo kumbaga sa namasahin na namin yung import. Para kahit pa paano, medyo bugbog na o frustrated na yung mga import sa PBA. Eh, nung araw eh, alam mo, import sa PBA, ang lalakas, Lou Brown, David Pope, Lou Brown, David Pope, Rich Adams, Michael Hackett, ako, parang hindi natitinag yun, yung mga yun, no? Pagka binaksan ka, parang lang kapator na inurong ng gano'n, no? Talagang, may silbi, doon ko na kami nito, Nitch, doon namin na-realize na ang role player merong pwesto sa basketball. As long as you know your roles, yung mga alam mo yung trabaho mo. Yeah. Coach, sino pinaka-kadikit mo dyan? Aside from Alan Kaidik, who became your closest friends in that team? Actually, lahat kami magkaka-close. Mm-hmm. Kahit si Peter Aguilar, yung daddy ni Al Solis, lahat sila. Very close kami talaga sa isa, kahit sila Ives, you know, may mga Valenciano, si Naning. Mm-hmm. Kasi pag Sunday, may mga kasama kami. Bumunta kami sa Simbahan. Tapos pag lumalabas kami, mga common fan, binibit-bit kami, magkasama kami. So yun, close kami talaga yan. Pero si, of course, si Alan, matagal kami magkasama yan eh. Sa, from school all the way. Commercial. Usapang glamour tayo, coach, ha? Usapang glamour boy. Noong 2015, 2016, si Terrence Romeo yung medyo sikat na sikat at mahal na mga Taiwanese, di ba? Si Chris Chu naman, naging glamour boy din ng Philippine team. Kayo ni Ives Digdadise, ang considered na glamour boys noong 86. Pinagkakaguluhan din ba kayo ng mga fans from the other countries? Si Ives, alam mo, siyempre, bangko. Asama ka, ha? Hindi na si Ives, ha? Hindi, yun, maraming fans yun, si Ives sa eskwela. Sa mga, sa other countries, talagang, ano yun, lalo na naglalaro pa. Eh, nung kami naman, kung doon sa PB, nung kami naman sa amateur, talagang labo-labo yung fans eh. Laging puno yung, hindi nga naman yan, lagi yung, punong-puno eh. Siguro, it's just, ano lang siguro, gusto nila yung ginagawa namin, the way we play the game. Kaya siguro, grabe ang followers namin, and also from school, nandun ang malaking bagay yung galing kami sa eskwela eh. Sinundan kami ng mga players kung paano uubra ba kami hanggang pro. And, you know, one and just, talagang nakasurvive kami, talagang hindi rin kami patatalo. Mahirap. Oo, kung patatalo ka rin, habang buhay na lang tayong bangko dun. Tagapalakpak na lang tayo. Dapat from day one talaga, pakita mo na uubra ka. Kasi kung hindi, alam mo yun, survival ang PBA eh. Sa totoo lang. Survival. Oo nga, grabe competition. Pero dadagdagan ko yung sinabi ni Coach Jerry. Sabi niya, the fans like the way you play. Yeah. They also like the way you look. Di ba? Sila ni Ives eh. Kasi sila ni Ives, they like the way you look. Alam mo, sabi ko nga, pag gumiti na si Coach Jerry at nagpa-dimple na, kahit sinasupalpal ka niya, pero nakangiti pa rin sa'yo. Tuwan-tuwa yung mga fans talaga. Ganun talaga yun eh. Di ba kaya nga, meron pa kayong mga sine, nag-movie ka pa, nag-last 2 minutes ka pa, nag-tasha pa, tasha ka pa. May photo pa tayo dyan. Yan. Di ba? Ganun yun eh. What's the next photo, Claude, on the slideshow na pinirepare ni Sid. Sid's slideshow. Ito. Yan. Ito yon. Golden Bronze team, no? Golden Bronze. Ito yon. Ito yung pag-usapan ni Sid to. Sid. Go. Coach, una-una, ito ba yung first time na naging magkakampi kayo ni Harmon on any team? Yes. Ano? Matagal na kami nagsama sa amateur pa lang. Way back, yung first team ko, yung sa Sonny, I was with him. Yung AFP Olympics, tinalo namin yung Army. Magkasama kami. Marami kaming commercial teams magkasama. Crispa, Soconi,
boogie jeans. Yun, matagal ko na siyang nakakasama yung brother ko. Pero ito yung national team. Anong pakiramdam mo naman? Naging magkakampi kayo ni Harmon sa national team. Ano, parang yung culmination ng ano ng amateur player noon eh. Siyempre, at first, hindi ko pa maramdaman na, uy, kapatid ko, you know, dapat I savor yung moment na I was with him kasi we were so engrossed with basketball, in winning, in our objective, kung paparte, placing ba kami, and with Coach Jolly pa, hindi na kami, hindi ko na napil yung mag-reminisce kami, mag-ano kami magkasama ba, ma-enjoy namin magkapatid kasi ngayon na lang, nung nag-retire na kami, kasi at that time, grabe ang expectation. Basketball is really business, parang ganoon eh. Hindi naman nito yung like what the people players say now na you enjoy basketball. Sa amin, hindi enjoyment eh. Basketball is business. You have to deliver. Kasi buong Pilipinas ang nakaasa sa iyo. Pwede pasaya-saya ka diyan, patalon-talon, pa-cool-cool. Hindi. Pagkapunta namin sa ako, putya, hindi pwede kami uwi talo nito. Bibitahin kami. Parang ganun ba yung isip namin? Pero, hindi kami mapapalag pa. So, galing kayo kay Coach Ron Jacobs na kunento mo na kanina, napaka-stricto. Ito naman ngayon, another drill master si Coach Jolly. Paano naman pakiramdam nun? Ibang klase. Punta si Coach Joy, yung mga tipong out of the book gumalaw. He's a strategist coach. Marami siyang mga non-conformist type of coach siya. For example, ito ah, kung let's say nakikita nyo, di ba, I don't know, kung familiar ba kayo sa motion offense, you pass, you screen away. Yeah. Pucha kay Coach Jolly pa, yung motion offense niya, baliktad. Up screen, down screen. Ganun. Up screen, down screen. Oo, iniiba niya. Tapos yung, kung may particular kayo doon sa manaririnig nyo ng screen the screener action, yung pag-screen mo, tapos ikaw naman ang i-screenan, ma-free up, ginawa niyang motion offense yun. Ito, nasa pro na kami, mag-air 21. So, very dynamic si Coach Jolly pa. Ano siya, marami siyang unpredictable na coach. Kaya siguro, that's his edge from other coaches. Masyado siyang dynamic. Minsan lang, hindi lang talaga masundan ng player yung idea niya how to play the game. Ganun si Coach Jolly pa. Kaya nung sa Korea, ito sa Korea, laban namin, sabi niya, big boy, Japan ang kalaban. Big boy, ganito gawin mo. Tinaiman ko yung Okayama ng Japan. Bago bumaba yan, it takes him 15 to 18 seconds. Di matagal yun, di ba? Sabi ni Coach Joe, dumobol ka muna. Paglabas ng guard, dobolin mo. Tapos ipapasa yun sa kabila, dobolin mo na naman. Pagbaba mo, eksakto, pababa yung Okayama na 7-8. Mabantayan mo. So, gawin mo yan, buong game. Kung gano'n, taga-double ako ni Kozio noon. So, okay din ha. Sabi ko, lang pagod ka nga lang talaga. Kasi 7-8. Yung Okayama, hindi ko makita yung upper box ng Korea eh. Sa lapat. Nabutan niyo pa na si Okayama, ha? Nabutan niyo pa 86. Na. Kinuha ng Portland yon. Portland Trailblazers second round. Ang laki. Ako siguro naka 25 rebounds ata sa amin eh. Natalo namin first game. Yeah. Ayun, right, coach, right. Marami sa talagang strategy lagi every game. Okay. Anything what else about the 86 team gusto natin malaman, Sida? Sige, Jay. Ako gusto ko lang tinanong na namin before si na Coach Alan, tukol dito na si na Coach Glenn. Anong masasabi mo doon sa last play talaga noong nangyari against Korea? Ayun, yung 2-on-1 yun eh. Samboy yung ka-intik yun, plus another Korean guy. Yeah. Another Korean guy. Well, yung tinawag na charging kay Coach Alan. Ano yun eh, 50-50. Very close yung tawag na yun. Oo, talagang wala, hometown decision. Winning basket yun eh. Kung tinira ni Alan o dinrapas ni kay Samboy, yun ang winning basket. Winning pass, winning basket. Chinarging. Chinarging kagad. Yun ang medyo talagang mahirap. It was a close game yun eh, hanggang matapos.
Pero in the next game, yung battle for bronze, kalaban niyo Barakat Brothers. So syempre gulpi ka doon, no? Medyo na nakikipagpaano kay ni Harmon noon, no? How was it like going up against these bulky, beefy Barakat Brothers ng Jordan? Masyado kami at that time going up against Bahrain team. Masyado kaming tense kasi syempre okay. May medal eh. May medal pa rin kami, may yeah. Gold talaga namin magkaroon ng medal eh. So ano lamang ang Bahrain at that time eh, lamang ng Jordan. Jordan. Lamang ang Jordan yeah. ng siguro 12 points yeah. Half time. At saka kala namin sermon kami kay Coach Jolly pa, nako. Bullshitting kami noon pag half time, yes. Anak ng pong. Pag alam mo pag half time, umuusap sa table, nag-injured seat. Mm-hmm. Biglang tumawa. Sabi niya ganun. Relax lang kayo mga boys, sabi niya ganun. Relax lang kayo, sabi niya ganun. Napatawa, napa-relax nga kami. Oh. Relax lang kayo, kaya natin yan. Ito lang, dahan-dahan. Ano, hindi ko na maalala ano yung sinabi niya. Siguro, basket at a time, one stop at a time. Tsagain nyo, parang ganun. Pucha, nadali pa namin sa dulo. Yung Jordan, grabe, saya namin. Biro mo sa podium. China. Korea, next na kami. China, tama. Korea, next na. Tama. Grabe rin. Hindi kami, Ichunghi ang Korea nun. Lalakas. That's right. Grabe rin kalaban yung mga yun. No? China and Korea talaga, sakit sa ulo natin yung mga yan. Until now, buti guys, naka-chamba tayo nung isang gabi. Tsaka lahat ng edad namin nun, 25 and below. Walang matanda sa amin. Collegiate lahat kami. No? Halos half ng team nasa college. Bata lahat. Very young team. That's the direction we're going in no? Ngayon also. No? Mukhang ganun na nga ginagawa rin ng SBP dun sa ano na yun. Let's check out the next photo, please. Yeah. Ito. Kinompleto ko na yung 3 years stint mo sa national team, Coach Jerry. Ito na yung last, 87. Ayun. With some new stars na ito, no? Sina Nelson, Zaldi. From ano, the RPO team. Nelson, Bong Alvarez, and Zaldi Realubit, and Joey Guanyo. Tapos wala silang makuha, wala silang makuha ang shirt, picture na naka-shirt si Joshua Villapando. Talagang ano, shirtless pa yung kinuha nila rito eh, na photo. Di ba? ABC ito eh, ABC. Yeah, 87. Ito naman, 87. Ito yung mga coach, naalala ko, muntin niya naman ang talunin ng China sa semis. Hindi lang na-shoot ni Coach Ronnie yung 3 points eh, pero yun naman, kumusta naman yung game na yun? I mean, China ito eh. Sila yung defending champion and they were really better, pero somehow, he had a close game against them and with a chance to send it into overtime sa last few seconds. Naalala mo ba yung game plan ni Coach Dodon? Hindi ko na masyado maalala going up against China. Basta alam ko lang, it's a powerhouse yung team ng China at that time. And I think dyan pa ata nag-mythical si Alvin eh. Mythical 5. Mm-hmm. Lakas yung China at that time. And kahit from ano pa rin, kahit yung very controversial itong team na to, di ba? Maraming clamor na dapat si ganito, hindi nila yun at dapat si ganito. Kaya yung pinoform yung team na yan, masyadong bugbog sa press. Oo. Yeah. Kaya nung naglaban kami sa Rizal, yung Egypt, kaya ang medyo magulo yung team. But umayos din naman. It's just that malakas lang din talaga yung China. Hindi na uubusan ng malalaki, na mahuhusay. Mm-hmm. So, wala. It's just short lang talaga yung game. Coach, minention mo yung kalaban Egypt at saka no, there was a tournament, a mini tournament, I think in preparation for this tournament, no, yung 1987 na kinalaban natin yung USA All-Stars. Kasama po ba kayo doon? Yes, sa oo. Ng game 1, di ba? That time. Oh, sila Tolbert yung US eh. Yeah, Tom, si Tom Tolbert nga, tama. Tapos Corey Gaines, di ba? Yeah. Pero mag-rumble. May nangyari. Andun ako sa likod ng ringside nun, Coach. Exacto. First row. Exactly, kita ko yung nangyari, Coach. Pero kayo na magkwento sa amin. Ano nangyari talaga doon? Medyo physical na kasi yun eh, nung laban. Oh. Physical na. Tapos meron itong player na isa, parang si Dorsey.
North. Parang, oo, parang hinila niya yung jersey ni Benji. Mm-hmm. Paras. Mm-hmm. Oo, tapos medyo nagka-forma-formahan, forma-formahan. Ayun na, parang pumasok ito si ball boy namin, Jerry Coanco, mm-hmm. na-applying yung Dorsey. Dorsey dito. Parang bumakata yung logo ng Adidas sa dibdib. Doon na nagkagulo. Ayun tapos na, may isang ano, may isang tumakbo from the stands na talaga makikipag-away. Pangalan niya, Harmon Codiñera. Wala siya sa team. Pero pagtingin mo sa replay, andun siya sa gitna ng court. Talagang game na, di ba? Kasi, guys, alam mo eh, syempre, bumabari si Francois Wise eh. Tutulong din siya kasi. Kaya kahit si Parin Jack, tanuan, he played for Rebisco. Rebisco, ano bang team niya nun? Tama, Rebisco. Bumaba na rin siya doon eh, para magkagulo, hindi maawat. Kaya yung referee, si Caloy Mercado, nagpapotok na, bang, bang, bang. Ayaw pa rin numinto ng mga tao. Oo. So yun, it was, ano, nanalo kami at that time. Yeah. So, yes. Kung nanalo kami ron, knockout lang, champion na kami. Eh, best of three. So, naglaro pa ng, ano, nanalo kami sa second game, sa, of course, sa third, talo kami. So yun, talo kami sa US, second kami. Sa open. Pero, kaya yun lang talaga, looking back, we're just so blessed na kahit na maraming other than kami sa national team, nakakalaban din yung mga yon ng mga other commercial teams. Nakakalaban mo sila sa invitation tournament. Ang laking experience. Matindi yung rambulan na yun. Si Francois Wise din pala nandun. Hindi ko alam. Oo, nandun. Ako, Tony Wise, ha? Tory Braggs yun. Parang Marquis. Laki. Na rin natin. Kasi that 87 nangyari yun, di ba? Yung away na yun. Import siya ng Hills Brothers. Hills Brothers import siya. At the same time, I think nag-reinforce yata siya nung isang team pa na kasali doon sa tournament na yun. I'm not sure, ha? Pero parang kaya nandun siya. Kaya nandun siya. Okay. Mga ngiti, tinan mo yung mga bata na yan sa mga picture, oh. Naka those kids, oh. Si mga guests natin dito, si Bong Alba, si Glenn. Sino si Joey Guanyo? Joey Guanyo, oh. Cute na cute dyan. Chubby. Diba? Kailangan kumplituhin natin yung lineup na yan. Ha? Makuha natin lahat yan dito sa show. Halos lahat makuha na natin. Mga kalahati naman na guest na natin dyan. That's right. Diba? Coach Ronnie, Bong Alba, and then si Dindo. Okay, what's next on the slideshow? Ito, Pure Foods na ito. Ito nga yung 1988. First Pure Foods team ito ever, di ba? First lineup. First lineup nga, rookie. Mga rookies kayo and with the veterans. Kamusta naman yung ano, yung reaction na yun? Kasi you mentioned earlier, idol mo si Mon Fernandez. And then suddenly, he's your playing coach already. You're playing with him in practice every day. He's giving you instructions. Paano naman yun? How was that for you? Ako, everything was so fast kasi after signing up with the contract na talagang lucrative din at that time. So tapos PBA na yung lalaruan mo, you're with yung mga magagaling na player na kasama mo. So lahat napakabilis eh. Napakabilis lahat ng pangyayari. And medyo nagtataka lang ako bakit lagi sa practice namin sa Blue Eagle Gym, puno ang gym. Puta, grabe yung tao. Hindi na, parang kala mo may game talaga. Grabe yung fans. Grabe ang media, ang fans na ano sumusuport sa Pure Foods no, na hindi pa kami naglalaro. So yun. Gagaling nun. JB Ango, gagaling. Sila Willie Generalao, Juan Fernandez, sila Padim, Ubalde, Joy Onchi. Calvio. Onchi. Ako, Onchi pa. Kampi ko si Onchi kasi sa Boogie Jeans. Nagkakampi kami ni Onchi sa Boogie Jeans. Ako, araw-araw, tirahan sila ni Al Solis. Diyos ko po. Sa Ateneo. Kakaway. Si Al, di rin pa. Al eh. Oh. Cebuano. Naging magkakampi pa sila dito. Tinitingnan ko tong photo na to. Ito na mga kocho. Hindi ka ganun kalapad pa nung mga panahon na yan eh. Hindi ba? Pa. Yung medyo very,
may slender mas malapad pa sa si Blackjack diyan eh. Pero later on nagpalaki ka eh, no, as the years went on eh, lumaki ka. Guys. Sa RTT mo lang lalapad ang katawan. Kahit na siguro si Arnold Schwarzenegger yung trainer namin. Ilo bakit? Ito, ayan, open secret yan. Sa amin, sa amateur, kami lang ang naging sign ng 5 beses sa isang araw. alam ni Ari Pare Alan niya, kay Dick. Oh, first hour namin, 8 to 11, Ron Jacobs. Tapos 1 to 3, Derek Pomarin, Magnolia. Walang light dun. Heavy yun, tsaka semi-heavy. Tapos magpa-practice ka pa sa UE, 4 to 6. Tapos pag nag-twice a day kami sa national team, meron pa kami 6 to 8. Balik ka pa. Wala na. Grabe, no? Talaga. Oh, yes. Kondisyon ka talaga. There's no way na lalaki ka, eh, no? Kahit anong kainin mo siguro, burned yan every day. Burnout. Ang description, burnout. Tapos maririnig mo kay Jolly pa, ponga lang ala. Hindi ako naniniwala sa burnout. Pagdating ko naman si UE at kami ni Paring Alan eh, Roel na Durata yun eh, isa pang ano din nalit. Sabi namin ni Alan doon sa coach namin, coach, sabi ni Mr. Dalupan, kahit sa scrimmage na lang daw po kami sa mga drill. Oh, akala ko ba kondisyon kayo ni Alan? Yes, coach. Oh, eh, jogging lang to. 30 minutes lang ito. Di ba, hindi nyo baka ito kaya? Utang, pangamit kami. O, di sige, jogging na naman kami. 30 minutes. Wala na papatak na pawis. Wala na. Sabi ko, ay, tumuha ka ng kutsilyo. Ganunin mo. Dugo. Tsaka pa, baka wala na lumabas. O, di, sama na naman kami. Ano? Pawis pa. Yeah. Hindi. Kumbaga, pinasok nyo rin yung work. May work eh. Oo. Eh, yun sa amin. May allowance kami sa RP, may allowance kami sa Magnolia. So, yeah, right, right. Kailangan talagang gawin mo na lang. Oo. Ang hirap. May questions tayo sa ano, sa Facebook, sa comments natin. Number one was yung usual question natin sa mga guests, no. Sino yung nag-welcome sa iyo sa PBA, yung unang bumanat sa iyo ng welcome to the PBA, Mr. Codiñera? Hindi ako binelcome, tinira ako. RP kami. Yung Rambo Sanchez. Naku, Big chances din, na, ha? Wala. Tinuhot ako. Sabi ko, walang patawa dito. Sabi ko, ito, paano ko yan tinuhot? Sabi ko, grabe itong tao na to. Sabi ko, asar na asar talaga ako. Pinano namin yun, eh. Yeah. Oo, yun. Iba talaga si Rambo, eh, no? Wala talaga. May sabi naman kasi niya, di ba? Eh, kailangan, pag big man, no? Kailangan bigyan mo agad, eh. Kasi kung hindi, baka anuhin ka, eh. Walang pinigyo. Kasi niya sa amin dito. Yeah. Oh, walang pero pag gano'n, pero yung nag-guest namin naman, Coach Jerry, nag-guest namin si Rambo, very soft-spoken. walang inami na ginawa. Si Relosa, eh. Relosa. Yeah. Umatid kami ng part dito sa Magallanes Village. Mm-hmm. Magkasama kami, minum kami. Mm-hmm. The next day, magkalabang kami. Puta, pinihikan ko sa ilalim. Binagsakan ba naman ako ng tuho dito sa likod ko? Munti ako hindi nakabalik na sa po. Sa sakit, grabe. Relosa, sabi ko, magkasama lang tayo kagabi, sabi ko. Oo, talaga naka-physical. Oh. Kaya talaga ready ka pag naglaro ka. You don't know what's gonna hit you. Basta pagdasal mo lang, lumabas tayo ng court ng buo pa. O kung yelo-yelo lang. Okay lang yelo, mura lang yung yelo, pag lang yung talagang baldado talaga. Di ba? Yeah. Pero atin natin okay. Ng coach, nakabawi kay Rambo at kay Relosa. Nakabawi kayo? Nakabawi ka ba? Eh wala eh, hindi naman ako tipong bumabawi eh. Tiniraan mo na lang ng 15-foot jumper off the glass. Ganun yung pambawi, di ba? Eh, ganda lang naman nun. Binunusan kami ng tandoy nun ni Miss Don Pepito del Gallego eh. Binigyan kami magkano nila Alvin, no? Tinala namin tandoy, 10,000, 20,000. O, di ayos na rin. Yellow lang yan, okay na. What's next? Next photo, please. We have a bunch of photos kasi kailangan daanan natin. Ito yun, si Don Ramon. Ito, magkalaban na kayo rito. So he was already traded to San Miguel. So let's talk about that, yung nag-championship ang Pure Foods, no? Bagong-bago kayo sa PBA, nag-championship kayo. And two things, no, to talk about in those championship, in the championship series.
Number one was the play of David Third Kill, yung import niyo nung dulo nung game na yun na nag 16 points na siya. Bakit ganun ang nangyari? Anong naalala mo doon? And then number two, as the series went on, nawala na si Coach Mon, eh. He was benched and no, they didn't let him play anymore. Yes. The next conference, that's right. So those two instances in your early career in the PBA, what are you thinking? What's happening to David Thurgill? Tapos, ano nangyari naman kay Coach Mon later on, sa next conference? Ano yung mga naiisip mo nun as a rookie? Well, yung alam mo, from day one naman, wala naman akong doubts kay David Thurgill. I think siguro siya ata pinakamagaling na import na naglaro sa PBA. 6'8", long-legged, defensive player, scorer, 60 plus, 70 plus kung i-score. Coach Norman Black, in-score niya ng 60, 70 ba? Oh, yeah. Ang galing eh. Oh. And wala akong makitang weakness niya eh as a player. And yun lang nung game, there's always two sides eh. Bakit na 16 points siya? Baka naman yung bola hindi rin dumadating ng tama sa kanya at that time. Baka pressure din ng championship. There are so many distractions leading to the championship. Siyempre, sa mga player na parang minsan, ito na, I overheard lang sa isa sa mga kasama ko na parang sinasabi nila parang hindi raw nila na-feel yung championship atmosphere. Sabi ko, kuya, what do you mean? Eh kasi siyempre, pag sabi, tinanong ko isang veteran namin, hindi ko na lang babanggitin ang pangalan. Ano? Sabi niya, bakit kuya? Eh kasi, alam mo, pag nasa team kami dati, nung team namin, mafi-feel mo na yung championship. Bakit? Eh, may pangako na, mag-abroad ba, may bonus ba, or ganun. Eh, sa amin, sa Pure Foods, walang ganun. Ah, ganun ba? Hindi namin alam yun eh. Kasi amateur player kami. So, kung ano yung meron, yun lang yun eh. Oo. So, yun ang narinig ko. Then, after that, siyempre, laro lang kami, hanggat sa, ayun na, dumating na kami sa Game 7, and yun nga, we end up short dahil syempre bago kami, Cinderella, bagong team, so ganun na lang, masakit sa amin kasi parang nandun na, we have the advantage eh. Kayang-kaya yung Third Kill, siya yung tipong kaya niyang idomina yung game eh, na talagang pasa mo lang dyan, parang cash register yan, o magtator ng meral ko, pat lang ng patak yan eh, ganun eh, unstoppable eh. Ganun. Then moving forward kay Papa Mon naman, he's good. Wala akong masabi kay Papa Mon, talagang lahat gumagaling pagkasama mo siya kasi is gayong knowledge of the game, fundamentalism, he has a good balance, he's deadly, ang galing shumot, perimeter, back shot, he can dribble, lalo na yung dribbling niya. He knows his angle, knows his strength, defender siya, very smart, taas ng ano niya. He's always advanced. Mga 8 steps ahead lagi siya sa sitwasyon. Just that, nagkaroon lang ng problema sa amin noon. He was benched because parang they don't see any effort. I will describe it as an effort sa kanya nung game. Kasi, you know, from my end, kasi, from my standpoint, mahirap kasi tumingin sa isang player ng pagkakamali, ng mistake, because everybody's committing a mistake. Yeah. And mistake, sometimes, you don't just look at the mistake on the third and the fourth quarter. Paano yung first and second quarter, di ba? Di ba? Yun. Yun ang point dun. Pwede ka naman din ilabas. So, again, is limahan naman yan. So, hindi ilabas mo siya. Magpasok pa ng player na tingin mong capable. So, yun ang taway see the game eh. Nagkaroon lang siya ng crucial error doon at traveling noon. It was a, parang we're about to take the lead. Na-rebound ko yun. Pinasa ko kay Papa Mon. Parang ganun lang. Parang nag-assistihan lang in the And also, nagkasisihan lang at that time, there grabe ang pressure sa kanya, plus our management, talagang paulit-ulit na feeling na nila na mag-champion kami, ganito, ganyan. So, yun na yun. Pero hindi nila alam na, siyempre, ang chemistry, ang maturity, hindi yan overnight eh.
Mm-hmm. So yun ang ano, yun ang istorya na na I can't remember. Okay. Coach, question. Can you attribute yung naging action ng management sa inexperience nila? Kasi parang doon pa lang sila naging manager sa PBA. Team owner. Of course, yeah. Siyempre, nag-ano na sila sa PABL, di ba? Pero first year nila sa PBA. So, ano, can you attribute that because of inexperience, yung decision-making nila doon? In regard to sa case ni Mon, Papa yes. Mon, Fernandez? You can say that. Mm-hmm. Siyempre, may mga talagang mayroong mga time na may, remember si Papa Mon, he's ano, parang he has a dual role as a playing coach, as a mm-hmm. coach, as a player. Nagko-coach ka. Tapos at the same time, they're expecting you na to deliver the triple-double, ano. Oo nga, tama-tama. Bro, ang hira nun. Hindi naman yan parang Coach Jaworski na it's either shoot or pass vital pa rin sa game eh. Lahat. Vital pa rin sa game. Imagine, minsan, tatanungin ako ni Ricky Relosa, nag-i-stretching ba matindi si Papa Mon? Bakit? Pag nag-stretching yan, nako, another triple-double game yan. Nako, nag-stretching, Ricky. Sabi ko, nag-stretching. Sabi ko, battle ready si Papa Mon. Sabi ko, ganda yan. Kaya, Papa Mon, but you can say na talagang first time talaga yon yung sitwasyon na nangyari. Uh-huh. And talagang grabe ang pressure sa team to win the championship. And which is hanggang ngayon, there are teams na ganun. Na talagang meron talagang ganun. Dadaan process na yan na yung maturity, chemistry, yung liga, yung kultura ng liga, kailangan maka-adjust ka. And eventually, na-trade si Don Ramon for Abit Gidaben. You're one of the greatest centers in Philippine basketball history. You got to play with Bon Fernandez and you got to play with Abit Gidaben also. Ano naman yung changes? What did Abit Gidaben bring to the team? What did you like about his game? Ano yung strengths niya compared to Mon? Yung kay Papa Abet, no, napunta sa amin, tahimik lang naman si Abet. Simpleng player lang naman, very fundamentally sound siya. He's a big guy, pareho kami yung pwesto, position. Pero parang hindi siya masyado sa amin nagtagal eh. Mm-hmm. One conference lang. Yeah, one conference, tama. Sila? Oo, hindi katulad si Papa Mon, masaya din, makakwentuhan. Palabiru si Papa Abet. Serious. Okay. Serious din siya. Smiling naman din, pero magkaiba sila ng style of play. Magkaiba sila ng style of play. Parehon deadly, ha? Rebounder. Mm-hmm. Yeah. Kanino kayo mas bumagay, coach? Kay Mon Fernandez. Kasi alam mong, you know how to move without the ball, marunong ka magpalibre. Magaling siya pumasa, eh. Si Papa Mon, magaling pumasa, eh. He knows how to read. Galing niya magbasa ng game. Tsaka talagang, it really takes time ang chemistry talaga. Yeah. Okay, next photo please. Ito na, last two minutes. Ito na yung showbiz part ng buhay ni Coach Jerry. With Buang Alvarez and Cap. Di ba? Sino ano, may girlfriend ka rito sa, sino yung kaano mo dito? Si Rufa, si Aiko, tsaka si Carmina. Aiko. Sino yung, Aiko Meleme. Si Aiko yung piner sa'yo, okay. di ba? Amusta na experience niya ako? Kasi para kayong sumunod kayla Jawo. Jawo, Francis Arnaiz, nag-showbiz din yung mga yun. Then you guys came along and you did that. When was this done? This is ano, off-season ba ito or during the conference na you have to go to taping and then go to practice? Ganun. Paano ba nangyari dito? Off-season niya. I cannot remember the date. Pero off-season yan eh. And it was just curious lang talaga kami nila Alvin dun sa enjoying showbiz. So, curious lang. And nakakatuwa lang. Ibang ano, another ano naman, ibang atmosphere. Pero ang dami regal eh. Ang dami magaganda. Diyos ko po. Tayo, binata pa. Binata ka pa noon, oh. Pero coach, your girlfriend ka noon, di ba? Na artista. Ata, oh. Ata, oh. Ata.
Appreciate tayo ng beauty, tingin-tingin lang, di ba? Siyempre, siyempre naman. Kailangan mag-appreciate tayo na ganyan, di ba? May trivia ako dyan, ha? Sige, yeah. Sige, sige. Coach, yung sige. Nakalaban yung team dyan sa last 2 minutes, actually, UP yun eh. Correct. Oo, nandun si Coach yan. Bopera. Yes, exactly. Sasabi ko nga dapat. Kaya may IMDB entry si Coach Bo. Kung tingnan nyo yung ano nito. Tingnan nyo yung kaso maling spelling na pangalan na nakalagay, Doteresol. Yung nakalagay siya. Dolrich siya, eh. Dolrich siya, di ba? Oo, oh, yeah, pero yeah, Teresol yung... Ah, ano, Teresol. Yeah. Okay. Oh, may IMDB entry itong ano na to. Itong movie na to. Showbiz ka rin. Galaban, Mike Rilon Makiling pala yung director niyan. Oh. Okay, lumalabas rin kayo sa palibhasa lalaki niyan, di ba, Coach? Lumalabas pa kayo nun. Nag-guess kayo sa palibhasa lalaki? Ako, nag-guess ako twice. Twice. Oh, Nabuhusan kayo, Coach? Oo. Oh, yeah. Gulo doon. Oo. Oh. Halos walang script doon. Oo nga. Crazy. Sige, what's next? What's next on the photos? Ayan. Well, yung tandem na yan. We always have to talk about that tandem. No? Matagal yeah. nagsama yung dalawang. Lots of success for you and Cap Alvin. What's your relationship like until now, Coach? Then and now? Wala. Wala naman na bago. Alvin is... Isa taong talagang dependable siya na tao. Talagang he is a genuine giving na player siya eh. Generous siya sa in different ways. And actually I also give credit to him, especially sa success ko din as a pro player, kasi he raised the level of play sa pro. Hindi siya ganyan sa amateur eh. So nung nag-raise siya ng level of play, sabay lang din kaming tinaas namin pareho at that time. Kasi for us to be formidable and to be dominating, kailangan talaga, we have to work hand in hand with him eh. And well, of course, yung guardia naman, they will just follow. Kasi si Alvin, by ang nature niya yan is he's a quiet type of person. He's not a typical, I'm the leader, I'm the man. Hindi yung gano'n, vocal, gano'n. Oh, he's a leader by example. Oh, talaga makikita mo sa practice pag kumayo, trumabaho. Ikaw na mahihiya pag ikaw naging tamad pa eh. Kasi siya, practice, exceptional. Tamad, pero accurate yung tira niya. Talaga makikita mo, talagang he consumes his, parang inaano niya yung energy niya, ayaw niya ng mga wasted na mga movements. Yeah, that's why, si Alvin, alam niya yung responsibility. He's a very responsible person when it comes to the game. He knows when he signed that million na peso contract, talagang kailangan responsible siya. Plus, ganun din. Pagka nakikita niya minsan, mababa offense ako, nagigive in siya sa akin muna yung bola. Pagka naman, ako naman, pagka-crucial naman, Ben, sa iyan, pag nag-ano ka, nag-miss ka, nandito rin ako. Alam mo yung ganunan na. Saluhan. Oo. Ang ganda na sinabi mo, Coach, na ang ganda na sinabi mo na you grew together as players, no? You developed through the years together. In fact, in 1993, kayong dalawa yung naglaban para sa MVP. Doon sa season na yon, na napunta ka sa kanya. So you didn't get that MVP. How did you feel about that? Did you think it should have been you? Or siya ba talaga? Do you regret not getting that MVP now, looking back? Guys, siyempre sa akin, I felt na siguro para sa akin, sana sa akin na. Kasi ganun din yung feeling niya that time. When he first ran, talagang there are ang dami niyang kalaban and all. But yung of course, yung iba mechanics nung natalo siya kay Benji, dynamics noon. Tapos nung kaming naglaban, siyempre of course, it's a close fight. Talagang pero alam ko I'm up against a very number one player sa game. Kung iba lang, kutsa baka pwede kong talunin eh, pero Alvin eh. So siyempre sa akin, I really felt sad, but sa ibang ano naman, in another way, siyempre, kahit pa paano, I lost to a very good player. And
siyempre ako competitor ako eh. Talagang gusto ko lang, I just wanna be straight na I don't just play the game. I play to excel. I play for myself as an individual. Meron din ako mga individual goals, may team goals. Meron akong ganun eh. I don't just play the game eh. So yun, one of my individual goals is someday is to win the MVP like what I did sa amateur. Yung first MVP ko sa PABL noon. 1984 ba yon? So nagawa ko, then nagawa ko din ng mga most outstanding ako. So doable, di ba? So sa pro, syempre, wala namang hindi nangangarap mag-MVP. So it didn't happen. Then I was able to lalagpasan ko na lang din yon. And sabi ko, sige, gano'n na lang talaga. As long as yun ang tama na ko, ay okay naman yung contract. Just move on na lang from here. Gano'n na lang. Oo. Ito yun. Ito yung team na yun eh. 1993. Yeah. Almost yeah. MVP season mo, no? Na nakasama mo si Abby King na sabi mo kanina, medyo ina-idol mo and everything nung Toyota Crispa days. Suddenly, he's on your team as well. Kamusta naman kakampi si Abe? Si Papa Abe, nako. Si Papa Abe, kompleto yan. Talagang enforcer. Enforcer, okay. Matigas, matibay, hindi mo matatakot yan. I mean, hindi rin sila bibiro-biro kay Kuya Abe. Nakita mo naman yung tan, di ba? Medyo sweep ata kalaban namin nun. Oo, talagang si Distrito noon, siyempre, talagang hindi naman, tough si Dong eh. Sabi, kaya talagang, Abi, alalahin mo kami rito. Akong bahala kay Dong. Sabi, gano'n, nandito ko. Gano'n na nga naman ang basketball dati. Oo, patigasan ha. Tsaka ano, iba si Abe, matibay siya, galing umi-screen, he's a good role player, he keeps, siyang bumabalansi sa team. Kung ano mahina ng team, siyang umaano ron, bumabalance. Rebounding, screen, defensa, intimidation factor, galing si Abe. For the record lang, sabi ko lang, Jay, for the record lang, coach, siguro naman, In your thinking, dapat kasama sa 40 greatest dapat si Abby King? Yes, yes, of course. Pasok si Abby dyan. Ang dami, actually, ang daming pwede ron na magagaling. Marami. Yung quality ng performance na from Toyota East all the way to yun Presto. Marami. Right. Okay. Sige, Jay. No, balikan ko lang 1990 since tapos na tayo kay Abby Kim, punta naman tayo kay Arnie Tuadles nung kalaban ninyo ang Presto no 1990 All-Filipino Finals. No, wala si Alan Kaidik nung Game 7, may pilay yung kamay. Si Arnie Tuadles sumabog ng 33 points, si Manny Victorino 25. Ano nangyari nun? You can say na talagang it's still the experience that, na talagang ano namin, ang pinaka-setback namin kasi alam mo, at that time, in Tuadles, he's a classic player. Unstoppable siya at that time. Tuadles is a 6'3 player. 6'3 na malaki siya na dos, na nakakapag-dribble, na deadly siya sa perimeter. Kasi winanon-one lahat ng player ng Pure Foods eh. Kahit sino, pinoste. Pagkamalaki, di ba? Pagkamalaki, sinayaw-sayawan niya lang on top. Pero accurate si Arnie kahit sa Toyota, deadly siya eh. Ang galing. Right. Classic player. Ang galing nito at least maglaro. Plus yung nandun pa yung Manny Victorino na at that time, hindi pa naman siya ganun ka-retireable. Talagang ayaw rin patatalo ni Manny sa mga bata eh. Kaya agresibo yan si Manny. Kaya yun, ang lakas ng Presto at that time. Kasi kung makikita niyo, trace back yung Presto na team, kasi kahit all Filipino, tinatalo nila yung team na pa-import. Right. Yeah, sobra. Ang galing talaga nila. Right. Okay. What's the next photo? Well, since 1990 na rin, nabanggit mo ito, kanaba mo si Sonny Cubs. Medyo aray ka dyan, aray. No, dahil si Sonny ka bata. Pero nabanggit ni Jay kasi yung 1990 na taon. Remember, in 1990, you were supposed to play in the Asian Games. Yun. Pero hindi ka nakasama, Saldi Rialubit ang pumalit sa'yo, kaya pag tumitiri siya ng free throw, nakalagay Jay Codiñera, di ba? Kasi hindi na napalitan nung TV cover yung ngayon. Pero, nakahepa ka noon, di ba?
Actually, I missed the Game 7 of the finals. Eh. Mm. Yes, yeah. Correct. Doon pa lang, eh. May hepa ka na nun. Yes. So, tapos, pero I was in the lineup doon sa Beijing, 1990. Then, siyempre, may training. Sabi ko, unfair naman yun. Kung pimiss ako ng 2-3 weeks, I don't know kung maiintay pa nila ako. Uh-huh. So, sabi ko na lang kay Coach Jaworski na baka si Saldi, baka pwede, kasi naging teammate ko naman si Saldi, o kahit sinong big man na gusto niya ipaso, yun, nag-beg off na ako dun sa Beijing. Yeah. In regards naman dito kay Sonny Cubs, si Sonny Cubs, ako, putya, dyan nata ako, that was the year na grabe ako rumibound noon at that time, kasi araw-araw ko nung kabantayan dito sa Pure Foods eh. Mm-hmm. Nag-Pure Foods si Sonny Cubs eh. Yeah, oo, yeah. At that time, ako, ang lakas rumibound yan, ha? Sa, talagang, kung yan ang kapractice mo, nako, talagang, ano ka talaga, it kept me sharp ba sa practice, sa game, oh. Practice, tapos pag, yeah, try, sa game, talagang, malakas si Sonny Boy sa rebound. Sasakit din katawan mo dyan, eh, no? Sonny ka ba? Di ba? Daniel, he's wearing a Tondenya uniform. Tondenya, oh, 94 na yan. Tapos, Coney Island si Coach. So, 94. Right. Ano? Yeah. No, mga 94 ito. Tama yun. So, anyway. Oh, what's next? Next photo, please. Ito, championship ito. Coach Eric Altamirano is there. Si Jumbo Bolado. Jumbo Bolado, kasama nyo. Coach Louis Alas. Andyan. Pinakita rin namin ang photo nito last week. Dahil guest namin si Eric Altamirano last week. So, we showed this photo. Si Kiefer Avena daw yung naka-cap na pula, coach, dun sa kanan, sa taas. Dun sa nakasakay sa likod ni Buong Ravena. I see. Okay. Yeah, si Kiefer, no? Oo. Tapos si Cap, umiiyak. Coach, umiiyak si Cap sa photo. Yeah. Si Coach E kasi had a great story dito about this championship, Coach Jerry, no, last week. Para yung halftime yata ng Game 6, parang si Alvin suddenly nag-speech daw. Eh, hindi daw nagsasalita si Alvin eh, pero parang nag-guarantee siya na atin na to boys, ako nang bahala. Parang ganun. Do you recall that moment? 42 points yata si Alvin ng game na yun eh. Oo, si tama. That time, parang nung last quarter ata, talagang nilaro niya sa loob yan eh. I think he scored 40 points ata nung game eh. Di ba? Correct? Oh, yeah. 42. Tapos talagang nilaro niya sa loob. Talagang ang lakas. Eh si Alvin, talagang pagka pumibot. Oo, matibay talaga siya pumibot. Talagang magandang ano niya, magandang skills niya. Ball handling niya, galing niyang magaling siya sa mga perimeter, mga turnaround perimeter. And actually, si Alvin, nag-start yan as stretch forward sa Mapua. Mm-hmm. Right. Kaya siya talaga scorer talaga siya sa loob eh. Hindi lang kami nagkakatapat at time sa college, but ang laki ng in-improve talaga ni Alvin nung nag-amateur siya. Plus hanggang pro, hanggang nandito na nga kami sa Pure Foods, talaga unstop talaga na ano niya na dominan niya. Yeah. So, and you went up against a good big man, no? Dito sa series na ito. Gordon's Gin ito, di ba? So kalaban mo si Marlo yata dyan. Yun yung under the radar yung performance si Coach Jerry dito, ha. Many were saying na si Cap talaga ang gumano, pero si Coach Jerry ang laki ng pakinama, ang laki ng ginawa dito sa finals na to. Going up against Marlo Aquino. Kamusta yung matchup nila, coach? Oo, siyempre, Marlo, bago lang si Marlo noon. Ang laki, ha? Height pa rin yan, siyempre. Yeah, right. So, talagang adjustment lang kasi I have to take him out and I just have to provide yung stability sa loob, sa middle. Mm-hmm. Oo, yun pero naman. Madali ba siyang, madali ba siyang iurong, coach? Madali siyang i-push out si Marlo? Kasi medyo pat-pat pa siya noong time na yun. Very thin, kahit matangkad siya. Was it easy for you to push him out? Hindi naman siya aggressive eh. Si Marlo, ma-timing lang din. Hindi naman siya, kung i-push out mo siya, okay naman, papapush out naman siya. But pagka yung mga idle moments mo na bigla siyang nag-explode, yung biglang kakat, re-rebound, puput back, pagka medyo nalingat ka ng konti, ayun, doon siya talaga malakas, si Marlo. Pagka pumoste siya,
meter, pag jumampok, talaga mataas yun. Hindi mo ma-block yun. Right, right. Oo, oh, yun ang ano. Yun ang ano nung ano nung ano. Siya nung. Tulungan lang. Way up talagang lang tulungan lang. Yeah. Yeah. Right. Kasi talk about yung mga, sige, Sid, go. Yeah, I included this photo kasi, Coach, ito ay ating last championship mo with Pure Foods, ano? If I'm not mistaken. I think so. Yeah. Ito ata. Yeah, and then, yeah, that very big trade happened afterwards, ano? And yun natin, next photo natin eh, Claude. What's the next photo, please, Claude? Yan, Mobiline Phone Pass. May kinuwento sa akin si Coach Jerry noong isang araw. May kinalaman si Coach Eric Altamirano sa pagkalipat ni Coach Jerry dyan sa Mobiline. Anong kwento doon, Coach? Well, oo. Oh, yung after ni Coach, sino ba nung pumalit doon? Nung naging nag-coach Derek Pumare na kami with Pure Food, syempre, of course, coach ko siya sa Magnolia for a long time. So wala namang problema sa adjustment sa kanya. Kabisado niya naman ako maglaro and kabisado ko siya mag-coach. So there was this siyempre si Coach Eric noon, hindi na siya nag-sign up sa amin. Ano nang lumipat siya sa Mobiline, which is struggling. Grabe rin ang expectations for him and sa team with Asi, Andy and Jeff. So one night, tinawagan niya ako na kinumusta ako. Eh, sabi ko naman, okay naman, coach. Are you interested? Gusto mo ba lumaro sa akin? Tinanong niya ako, point blank. Uh-huh. Sabi ko, yes, coach. Kasi parang normal lang sa akin yan. Parang gusto mo ba lumaro? Alam mo naman ako, forever akong yes, okay, sige. O sige, tetrade ko si Andy sa'yo. Ginanon ako. Ha? Napaka ako eh. Ha? Coach, sabi ko, meron pa akong 2 years contract. Uh-huh. Hindi, gagawa ko, pagagandahin ko, sabi ni Coach Eric. Yung 2 years, ginawang 5 years pa. Uh-huh. Sabi ko, di talagang gumaganda ng gumaganda. Dinagdagan pa yung monthly, hinabaan pa. Oo, tapos allowance and all. Di talagang ang ganda. Di ito na. O sige, trade ko na ito nung na-trade na. Utya doon ako na ano, doon ako na medyo na wala sa balance. Mm-hmm. Kasi syempre, tagal ko sa Pure Foods, 'di ba? So na-trade na pala ako. So yun, it's all over the news na why so sudden, parang biglang, 'di ba? Parang biglang lipat ganun. Mm-hmm. Ang mahirap yung transition ko na papunta rin sa Mobiline. Eh, nung pamunta ko Mobiline, siyempre, akala nila si Michael Jordan ang dumating doon. Eh, hindi naman ganun ang style. Diba? Pampuno lang ako sa isang content. I'm just one of those valuable pieces na magpo-form ng competitive team. You know, it's limahan pa rin yung basketball eh, di ba? Like Asi, you know, he's been to Mobiline for the longest time, di ba? It takes time eh. Yeah. Na magbuo ng team. So, ganun. Struggling yung team, walang identity at that time. Nandun pa sila Al Solis, Glenn Capacio, so it's a struggle. Mm-hmm. Pero I managed to survive, syempre, I tried. So, sabi ko, basketball pa rin naman ito, sabi ko, sige, go, sabi ko ganun. Yeah. Yun lang, after that, hindi, I don't know kung na-miss namin yung playoff din. Mm-hmm. Yeah. Okay. Then after Mobiline, well, after a few seasons with Mobiline, eventually you ended your PBA career. Lumipat ka sa FedEx, di ba? FedEx was your last team, ano? Sino coach mo doon? Coach sa FedEx? Sino coach mo doon sa FedEx? Coach Joe, di ba? Joe. Naging... marami nga, tama. Joe. Marami. Nagpalit-palit yun eh. Terry, Coach Joe, Coach Bonnie Garcia. Coach Bonnie was there also for a while. When do you know how was that last stint of yours? Did you feel you were playing up to par pa rin? Is it or not so much now? Was it part of your decision to retire already because of your level of play? What is your thought process nung mga last few seasons? Ano na, yung syempre due to limited playing time, bumababa na. Well, I'm expecting na talaga madi-diminish yung playing time, but not hindi sa ganitong situation na minsan pwede ka naman makatulong na parang it doesn't take a genius to do that. This is what you only do. Eh kaso wala ka na sa
wala na yung ano eh, wala na yung hindi na makita rin nung at that time ng siguro ng team yung what you can do, what you cannot do. Yeah, parang yeah. Switch na lang ako noon eh. Switch pag inon mo ko, ginamit mo ko, oh, pag wala, oh, ganun lang. So parang hindi na ano na. Oo, maganda pa nung ano, yung mga last year ko bago ako nag-retire before I had this surgery. Mm-hmm. Nagkaroon ako ng surgery kasi tinapos ko lang yung contract, then after that sabi ko ano na, I'll stop na. Ganun lang ginawa ko. Surgery saan, coach? Saan yung surgery? Sa colon, Italy. I was traveling Italy. Inuntan ako sa train. Okay. Naka-ice train kami noon. So, nagkaroon ako ng bleeding. Diretso ako sa hospital. Wow. Okay. Parang ulcerative colitis siya. Nag-rupture lang. Yeah, yeah. Siguro, kaiinom. Kasi wala namang, ano naman siya. Siguro ka iinom ng painkiller, Vioxx o kung ano-ano mga painkiller. Okay. Bigay na rin. Okay. Wala. Pero naisip mo na ba that kasi wala namang cure, so. Okay. Were you thinking about coaching already? Was it something na nasa isipan mo na na you would get into coaching eventually when your playing career ended? Hindi ko pa alam no, nung after I retired, hindi ko alam ko I will turn go into coaching. Baka mag-business lang o mag-relax muna. So, a friend of mine called me, sabi niya rin, o baka gusto mong tulungan ako dito sa national team, sa Seaba. Yun, I started there. Tumutulong as volunteer coach. Yeah. Doon sa, ano pa naman, bata pa sila, Kelly Williams, Ryan Reyes. Kanaleta, no? Ang panahon na yun, okay. Tapos tumuloy-tuloy na, no? Di ba? Grabe rin yung coaching career mo. You coach, nag-UP pa. Yeah, nag-UP pa. Kayo ko sa UP ang system ko sa Aboy, no? Paano pala nangyari yun? Yes, so UP. Hindi, so, yung became an assistant sa UP, paano nangyari yun? Ah, UP? Oo, oh, UP. Nag-assistant coach ka kay Aboy. Well, I was with, I was practicing with San Miguel All-Stars. Sila coach Pido. Dito sa The Fort. Dati may gym dyan sa The Fort eh. Tama. The Fort. Tapos sino ba mga nagpa-practice nun? Basta San Miguel All-Stars eh. Tapos nakita ko ni Coach Chot, Reyes. Sabi niya, oh, pare, kumusta? Ano, tawagan namin ni Chot. Pare, ayos lang. Kumusta? Ito, ano lang, relax na, pa-condition. Tapos, oh, pare, si Aboy Castro, nakuha niya yung UP. Baka gusto mo tulungan. Mm-hmm. Sige, Coach. Wala naman akong, hindi naman ako busy. Ayun, UP ako. tama kami ni Coach Aboy ro ng 2 years ata. Actually, right. nag-assistant ako sa tatlong UP coaches. Kay Bo Perasol sa Air 21, sa kay Aboy Castro, at saka of course kay Alan Gregorio. Okay. Sanay na sanay ako sa mga taga-PIUPS. ito mga kausap mo ngayon puro taga PIUPS itong tatlo na to, pati si Noel Zarate taga UP rin yun, di ba? Pero ang dami mo napunta naman, no? You coached Teletech, tapos sa UE you went to your alma mater to coach Arellano, of course many years you were there, and then lately ito UE yan, coach ka na yata ng UE dyan sa photo na yan. How did that feel to go back to your alma mater to serve? Siyempre, of course, parang naka-full circle na rin ako. Ang sarap, nakapag-coach ako sa UE. Well, like any other story, lahat, nagmamadali mag-champion. Eh, hanggang ngayon, hindi pa makakuha-kuha ang champion. Which is, it takes time eh. Ulit, babalikan ko. It takes time. Okay. Talagang, yung si Mami nga, sabi ko, if I wanna be judged as a coach, ang my only hope is to be judged dun sa mga players na na-recruit ko, dumating na. Hindi pa dumadating yung Charles Mami. Na-recruit ko yun eh. Kinuha ko kayo yun eh. Na-recruit ko na. Nung wala na ako, dun dumating. So that's why they won the championship. Ang laki ng tinulong niya rin sa Phil Oil, champion ng UE noon versus NU. Yeah. And the rest is history. Wala na ako at that time eh. So yun lang. Hindi ko lang inabot. Yung mga recruitments ko pa mature pa lang, sila Galanza, sila Renz Palma, mga ganon. Sumang,
Yeah. So, mga bata pa kasi. Alam mo na. Yeah, yeah. Puro umabot ng PBA yung mga binanggit mo. Yeah. Oh, players na yun. Thank you sa Arellano. Diba? Dami ng PBA doon sa Arellano. Because correct, of correct. The pro. Yeah. Halalo. So, nag-full circle, nag-full circle na kami sa recruitment sa Arellano. Naubos na lahat. Ay, bil mo. Players, pati Rakal, o naubos lahat. Wala mm-hmm. na tira. Yeah. Ubus. Mm-hmm. PBA ganun lahat. Sa coaching. So, wala. And then your latest stint as a coach was in the MPBL. Tama ba, coach? Excuse me? Yung latest MPBL. Coaching stint mo, was it MPBL? Nag-coach ka rin sa MPBL? NBL. Latest. Ah, yes. MPBL, I started. Oh, nag-coach ako sa EMOS. Okay. Mm. Pero ngayon, are you involved? Oh, are you involved with any team right now? Yung last ko was with NBL, another professional team now, yeah. Yung NBL. Oh. With under Road uh-huh. Montreal, I coached yung ano Nueva Ecija, best friends, oh for now. So ngayon wala muna activity. Oh, walang basketball. Yung last ano nangyayari? Oh. Diba, ang hirap nung ganun eh. Anyway, so well, then, last of course we. Sige coach, go ahead coach. Yung last ko is yung NBL 1-on-1 sa na it was ginawa sa ano sa Pampanga Convention. Center under Rose Montreal. Right. Oh. Last year, coach, no? Last year? This year lang. 2020. Lang this year lang ba yun, coach? Or was it 2020? Or ngayon 2021 na yung ginawa? Dito lang yun. This year lang. This year lang ginawa. Okay. And of course, ano, si Coach Jerry Codiñera, you know, for everyone's benefit, 1994 Defensive Player of the Year, a two-time Sportsmanship Awardee. Kaya nga sinasabi, hindi nga bumabawi. Pag binabanatan siya, pabawian na lang niya ng jump shot. Sportsmanship mm-hmm. Award. Two times mm-hmm. in the PBA. 11-time All-Star. 9-time mm-hmm. All-Defensive Team. 3 times on the Mythical Five. 5 times mm-hmm. on the second Mythical Five. Diba? Mm-hmm. In the PBA. So, ang dami talaga eh. Kung ililista mo yan, you know, ang haba-haba ng listahan. One of the 25 greatest. Nandun siya sa original list. Non-MVP na pumasok sa 25 greatest original list ng PBA. So napag-usapan natin yung buong career from the younger days na alaskado ka pag hindi ka nagba-basketball sa may Malate, Singalong area mm-hmm. hanggang umabot sa coaching career already which was successful as well, no? So, and tuloy-tuloy pa rin yung buhay sa basketball. Mahirap talaga ang takasan ng basketball, no, Coach Jerry? It's part of your life talaga. Di ba? Life talaga yan. Eternity. Halos lahat ng guests. Oh, eternity of basketball talaga tayo. Kaya bagay na bagay yung ano na yan. Nag-showbiz also, no? So napag-usapan din natin. If there was another team you could have played for within your PBA career, meron ka bang team na minamata? Kunyari, yung dalawang utol mo, naglaro sa Ginebra. Okay, sana sa'yo, mag-Ginebra ba? Did you want to play for Ginebra? Sana great taste ba? Kasi nandun ang magagaling, sila Tuadles, ganyan. Naisip mo ba yun ever? Yeah, actually, ang talagang pinangako sa akin diyan ni the late Baby Dalupan is Crispa. If Crispa is still around, sinasabi ng mga former players ni Coach Baby Dalupan, huwag ka nang umalis ng UE kasi walang hinabol na player yan si Coach Baby Dalupan. Ikaw lang. Kaya sabi niya gano'n, kahit sino walang hinabol sa amin dito, ikaw lang ang hinabol niyan. Kaya huwag ka nang umalis dito sa UE. So, I stuck with UE. Tagal ko doon. Eh, kaso nung nag-PBA ako, alas Crispa. Eh, oo, wala na eh. Nag-disband, sayang. So, kayo ni Alan dapat ang next second. Generation. Oh. Oh, tapos yung ano, of course, isa sa mga wishlist ko is yung San Miguel sana. I wish I could have joined yung mga ano kaya nangyari kung nag-San Miguel ako. Hindi ko na rin na ano yun. Yeah. Oh, yung mga former teammates mo no sa national team no, magsasama-sama kayo ulit Ives, Elmer Reyes, etc. no. Okay. Yung mga what might have been, yung ganun. Now since you are the defense minister, we will ask you. Sino pinakamahirap bantayan? Mahirap bantayan sa PBA na nakalaban ko? Oh. Mm-hmm. Sino pinakamahirap? Yung pinakamahirap talagang pagkalaban mo sa kahit anong ano mo, nadidiskartehan ka pa rin, ganun. Mahirap ba? Kadalasan import eh. Normally I was being assigned sa import sa local. Of course nandiyan si kasi nung nakalabang ko si Mon Fernandez nasa twilight na ng career. Nakikita ko lang yung galing niya talaga nung yung wala pa kami. Ang galing talaga niya talaga. Pero isa sa talaga is Benji Paras. Mm-hmm. And hindi ko naman kabantayan si Nelson.
talaga prolific scorer yan. Oo, right. And also you can say na sila Bong Hawkins na normally power forward na magagaling eh. Okay. And but one thing na talagang nakikita ko lang no based on video, isa sa talagang isa lang mga bata pa lang din nang inabutan ko na talagang mahusay rin yung Jun Limpot. Magaling din na player, kaso lang talaga he was young then nung pumasok siya. Oo, talagang siguro baka he's in a wrong team o baka ang mga kulang lang sa suporta and all, pero I can see the yung mold ni Alvin kay Jun Limpot eh, kompleto din gumalaw, dunker, athletic, deadly, shooter, right. He had the height, competitor, winner, from college, from La Salle din siya, talagang scorer siya na player. Nakita mo naman sa SEA Games, di ba? So siguro isa yan sa mga player na talagang nakalabang ko na bata pa lang talaga at that time nung nakalabang ko. Tsaka yung nagsama yung dalawa, yung Limpot Espino, napapalabang kayo ni Alvin doon sa dalawang yon, di ba? Kasi kahit pa paano, astig rin yung sama nung dalawang yon. Oo. Yes, oo. Talaga malaki. Talagang court, parang ang sikip-sikip. With pareho 6'5", 6'6". Kaso lang, siyempre, ang bagal ng laban. Mabagal. Right. Oh, hindi masyadong quick nga yung dalawang yun. Well, that's great. So we talked about the entire career. Coach, meron kaming segment dito sa show namin. It's called X's or O's. Bibigyan kita ng mga choices. Sasabihin mo lang sa akin kung ano yung choice mo without having to explain. Mm-hmm. Coach, umpisahan natin, Coach, ha? Defense or offense? Offense pa rin. Okay. Espino or Limpot? Limpot. Victorino or Gidaben? Excuse me? Victorino or Gidaben? Gidaben, okay. Abe King or Yoyoy Villamin? Again, please. Abe King or Yoyoy Villamin? Abe King. Marlo Aquino or Andy Siegel? Marlo Aquino. Ali Pick or Asi Taulaba? Taulaba, Asi. Ron Jacobs or Joe Lipa? Again, please. Ron Jacobs or Joe Lipa? Naku naman, grabe naman yun. Mahal yun. Tay na lang, tay. Pwedeng tabla, coach. Pwedeng tabla naman. Pwede ba tay na lang? Tay na lang, sige. Okay, tay tayo dyan. Okay. Ito, coach. Sige, coach. Yung next. Si Chot Reyes or Eric Altamirano? Naku, Diyos ko po naman. Parang kung kumpaan yun. Pwede tayo ulit. Tayo na naman. Okay, sige. Pwede naman, sige. Playing or coaching? Playing, okay. Ito, coach. 1985 Maharlika Cup Finals against ESQ or 1988 All-Filipino Finals against Añejo? Sa Añejo na lang. Añejo. Okay. 1986 Seoul Asian Games bronze or 1986 ABC tournament gold? Pero bench player ka. Starter ka dun. ABC. ABC gold pa rin. ABC gold. Okay. 1990 third conference title or 1997 All-Filipino title? All Filipino. Okay. Ha? Kay Coach Eric yun. Aling title sa UAAP? 1984 or 1985? 1984. Okay. The first. Okay. Benji Paras or Asi Taulaba? Benji Paras. Benji Paras.
Hector Calma or Johnny Abarientos? Ako. Magkaiba yun eh. Sa akin, I work with ano eh, with Hector. Magaling yung si Hector talaga. Talaga as a player, iba ang galing eh. Magaling talaga yung Johnny sa akin. Di ba pareho na lang? Pareho, pareho. Okay, okay. Ito, ito, follow up ko dyan ha. Magsanok or Dindo Pumarin? Sino? Who's that guy? Ronnie Magsanok or Dindo Pumarin? Puta. Hirap. Sorry coach, sorry coach. Pinahihirapan kita, sorry. Pareho pa? Pareho na lang. Pareho na naman, okay. Tapos tatanong ko sana, Chris pa Toyota, pero sinabi mo na kanina, Toyota fan ka eh. So, dun, Toyota ang sagot mo dyan eh, no? Okay. Alan or Samboy? Si paring Alan. I mean, paring Alan. Parehong kumpare. Okay. Yeah. Alan, siyempre. Okay. Alan. Okay. Yeah. How about ito, Samboy Lim or Bong Alvarez? Or? Bong Alvarez. Or Samboy Lim? Bong Alvarez. Or Samboy Lim? Samboy. Samboy Lim. Samboy Lim. Okay. Bong Ravena or Glenn Capacio? Bong Ravena or? Glenn Capacio. Kumpare ko lahat ito. latter part kasi sila magkaiba eh. Pero pareho na lang. Oo. Pareho na naman. Oh. Okay, Jojo Lastimosa or Boy Kabahog? Nako, lalo na yun. Si Joe. Lalo na. Halos. Oo, very close kami talaga. Actually, guys, super close kami yung mga Boy Kabahog, si Joe Last. Oh, so, tabla. Tabla na naman, coach. Okay. Sige, okay lang. Okay lang. Dennis Steele or Jeff Moore? Dennis Steele or Jeff Moore? Jeff Moore. Jeff Moore, okay. Ito, Harmon or Pat? Harmon or? Pat. Eh, yung Harmon, nakasama ko kasi brother ko eh, Harmon. Sige. Okay. Tapos may isang panghuli. Normally, si Noel ang nagtatanong nito. Ito pinaka-importante. Coach, hindi pwede tayo ito. Kailangan mamili ka. Vilma or Nora? Again, please. Vilma or Vilma Nora? Vilma or Nora. Oh. Si Vilma. Vilma, Vilma na naman. Okay, Vilma. Vilma. Okay, Vilma. Okay, yan ang X's or O's. X's or O's tayo for this episode. Okay. Jay, ikaw naman. Ako, sorry, sisingit lang ako ha. Kasi, tinanong mo, Chardy, kanina kung sinong player ang pinakamahirap bantayan. Babalik na rin ko, coach, ha, yung tanong. Ayan. Coach, ang tanong ko, sinong player ang nakabantay sa'yo? Effective, most effective. Sino ang? Sinong player ang pinaka-effective bumantay sa'yo? Pinakahirap kapag siyang bumantay sa'yo. Again, please. Sinong player pinakanahirapan na bumantay sa'yo? Sinong player ang pinakahirap bumantay sa akin? Yes. Kanino ka nahirapan? Pag siyang nakabantay sa'yo? Siyempre sa akin, siyempre si Bonel. Wow. Okay. Laki kasi. Kasi lalo na hindi makahabol sa labas. Sila Marlo. Sila Noel. Pag minsan, there are times, maliit ang kamatchup ko. Tinitirahan ko lang sa labas eh. So sa akin, walk in the park sa akin yun. Hindi ka makahabol. Patay ka. Kasi nakakashoot ako sa labas eh. Pag maliit, kalamang ka. Nelson, nababa sa akin. Si Noli. I can use my advantage. Oo. Hindi katulad nung si Alvin.
ang pinaka-perfect mm-hmm. height sa totoo lang is si Alvin eh. Kasi why? Mm-hmm. Pag tinapat mo sa kanya malaki, lalaro niya sa labas eh. Pag tinapat mo sa kanya yung maliit, i-overpower niya eh. Kaya yung 6'3 niya, oo, eksakto lang yun sa maraming mismatch doon. Hindi katulad sa akin, 6'5 ako, pag tinapatan ako ng import na 6'8, wala na. Hindi na ako effective. Kasi 6'8 yun. Hindi katulad si Allen, hindi mo naman pwede tapat sa kanya yung 6'8 eh. Normally, ang center ng import or big guy, ang tatapatan nun ako eh. Yeah. Correct. Ang tatapat correct, lagi correct, ni Alvin, it's either mababa sa kanya. Right, right. Okay. Okay, OJ, yung usual question. Yung usual question is ganito. Noel normally asks his question, no? Anong legacy ang gusto mong maiwan sa iyong mga followers? So, sa basketball fans in general, anong klaseng legacy yun? Well, siguro, legacy is I was able to contribute sa Philippine basketball, especially sa national team, to our country. And also, sa PBA naman, I was able to play with dignity, integrity, intact, and how should the basketball be played. Siguro, I was able to do it. And I was able to in my own way, sa mga fans, I was able to make them happy sa through basketball. Nagawa ko yon. And ano pa ba? And siguro, and also to the younger guy, was able to pave the way for them kung paano laruin ng basketball, the way I see it. Ganon. It's, ganon lang. Ganon na kahit sabihin mong with my height, pata nakaka-record ako ng 11 blocks. 6'5 lang ako. What more yung iba dyan na 6'9, 6'10, 7'3, 7'4, di ba? So, anything is possible, di ba? Right. Right. Galing, galing. Okay. Sid, go. Coach, ako naman, last question na natin. Sino yung 5 favorite teammates mo? Again, please. 5 favorite teammates. National team, UE, lahat. Lahat ng five favorite teammates. Five favorite teammates mo of all time. Kahit saan level ng laro mo. Siyempre, of course. Number one, of course, si Alan, kay Dick. Talagang, wala, without a doubt, si Alvin. Matagal kami nagsama. Alvin. Sila... Ronnie Magsano. Okay. Yan, mga nagsama kami na matagal yan. Sila Glenn Capacio. Ano ba? Sa national team, sila Boy Cabajo. Yan. Kami nagsama-sama. Okay. Talagang we're really close. So, kasama kami yan. Al Solis. Okay. Six mentor. Yan din ang nag-guide sa akin. Mentor. Yan, sila Alfie Almario. When I was with the national team, marami din nag-guide sa akin. And it is very, makikita mo talaga, it's very important for a young player na at the age of 17 na to be guided by mga good minds. Mga sometimes, they might, hindi man sila ganun kagaling, but lagi nila nire-remind na what to expect in the game, kung paano mindset mo approaching the game, paano mindset mo to deal with this player, these coaches, yung mga American coaches, sila Coach Ron. So, laking bagay sa akin yun. Again, sa edad ko. Right. Well, that's ano, 2.5 hours of Coach Jerry's Saturday already nakuha natin dito. So, we'll have to wrap up already and end episode 85. But before we go, Coach, there's anybody you'd like to thank sa haba ng career ninyo sa basketball, to thank or to acknowledge, you can do that now. Well, of course, number one, I'd like to take this opportunity to thank you guys, especially itong eternity of basketball and giving me the opportunity na this is a very nice platform para naman, you know, I can share some stories dun sa mga ano, exploits natin sa basketball. And also, meron din kaming ano, Sport Talakan. I have a program every Wednesday.
Monday, mm-hmm. Wednesday sa Facebook with man-to-man with Jerry Esplana. Kaya magkasama kami sa Sport Talaka. Chismis naman ang dating. Oh, and also konting vlog, ganun. And I'm very much active with mga PBA legends pagka, you know, it time permits. And so please continue to follow and support the Eternity of Basketball of Boss Charlie Cuna, Sid Ventura, and Jay Mendoza, Jay Mercado. Mercado. Noel. Si Noel Zarate, of course. Noel Zarate, pare, ba't wala ka? Lumabas ka na dyan sa bubble. Bukas, last day na niya bukas. Baka labas siya sa Monday kasi may laro pang Gilas Pilipinas bukas. Okay. Ingit ko lang pala. Oh, mananalo na ang Clippers. Mananalo na? That's sad. That's very sad to hear. Okay. So, diyan nagtatapos. Ha? Diyan nagwawakas ang ating episode 85. Nag-overtime na naman tayo dahil ang dami talagang kwento. Eh, 871 games ba naman? 871 games in the PBA, di ba? So, ang hirap talagang to keep it short. But thank you for sharing your stories with us, Coach Jerry Codiñera, the Defense Minister. We're very privileged to have had you on this show. Sa ngalan ni Sid Ventura, as usual, na may lakad pa ng 1 o'clock, kaya nagmamadali na. Jay Mercado, thank you for joining us, bagamat late ng konti. Ako naman po si Charlie Cuna, and that ends it. It's in the books, episode 85. We will see you. Happy Father's Day sa mga tatay dyan. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Whether you know it or not. Whether you know it or not. Happy Father's Day to you. Diba? Bukas, mag-enjoy kayo with your dads and let's all have a great weekend, whatever's left of it ahead. Now, check out our Facebook page. We'll announce who the next guest is going to be in a couple of days. Malalaman ninyo yan. Thank you, Coach Jerry. We'll see you soon. Thank you, Claudia, bye, for operating at the back. Thank you. Thursday. Salamat.